panganay, dito ba? Dito po. Aking asawa, dito ba? Dito po ako, honey. Aking junior, dito ba? Dito po, Dad. Mga katulong, dito ba? Dito po, sir. Damuho kayo. Dito kayo lahat. Wala tao tindahan. Ang klasik talaga. Klase! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by Ace Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has a new power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy nutrients from Milo, Ultimo, big complex and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy drink Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Ay, 9:41 na! Ninong! Ninang! Ibon-ibon din po pag may time, ha? Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na!
Something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the IFMI, King Best Friend. Baby, frozen tears, it was hard through the years. I'll never give up, never one of my dreams. Deep inside, there's my love still alive, and God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it'll be for better. I gave you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, oh, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me
silent tears without pride, and I can't hold on to the feeling that's gone. And there's nothing to lose, 'cause I'm playing the fool. When I'm in love, it'll be better. Gave you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, baby, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. And if I ever lose your love, if I ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. And if I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love, and I say, no arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, girl, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This Swabing Lakas song is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aris, ganyan talaga sila. Maaalala ka lang kapag wala ka ng pakialam. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer in Akama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:52 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Eto na ang 5-second challenge. 5-second challenge. 5-second challenge. Eto na naman tayo, isang edisyon ng ating pabilisan. Patalasan, 5-second challenge lang yan. Eto na ang oras ng ating pagja-Jack and Boy Dado. Ready ka na ba? Ready na ako. Hindi ako magpapatalo.
Ready, set. Jack Empoy! Jack Empoy! Jack Empoy! Talo ako! Talo ka! Grabe naman. Sige. Ang aking itataya dahil ang itinaya kahapon ni kabayan JJ ay coffee. Pili ka. Coffee, tea, or me? Charot! Coffee, tea, me. Coffee, tea, or me? Kaya nga, coffee, tea, or me. Oh, tawag ka. Coffee. Coffee lang, huwag na yung me. Grabe, alam ako yung premyo. Hindi pwede. Walang mag-DJ dito. Ako. Wala, hindi na tayo tandem. Wala na. Tawag ka. 09-411-7714 Or 09-632-2255. Ayun, parang ayaw nila akong kasama na ano. Mag-coffee. Mag-coffee. So kasama ka nila mag-coffee. Oo nga. So it's a date, di ba? Coffee lang. It's a coffee date. Oh. Kape-kape lang. Coffee date. Coffee date. Okay, so coffee date with Ella Lambingera. So matatalo niya ako. Sino ang lalaban para sa coffee date with Ella Lambingera? I guess wala. Mukhang wala atang may gusto. Natakot sila. Ayan o, may lumala. Mr. Blue nagpapanik si Mr. Blue. Dala mo, Mr. Blue, kung matatalo mo ako. Sige Yan nyo, bibigyan ko kayo pagkakataon. Yan, coffee date with Ella Lambingera. Yung madali lang kasi dado para manalo ako. Coffee date with Ella Lambingera. Pa-Christmas ko na po sa inyo to. Ay, grabe ka 0919-411-7714. Ayaw talaga nila. Or 632-2255. Ayaw nila. Mukhang wala yatang ayan o. Hi, Bess! Hello? Hello? Hello! Kamusta ka? Hello? Kamusta ka? Hello, ate. Andito kami. Diyan ka? Grabing effort ko. Tapos ikaw yung kinausap. Pangalan? James. James. James ba Jane? Jane. Shane. Basta yun. Chen. Kim! Yes. Taga saan si Kim? Dagupan. Dagupan! Okay, Kim. Ready ka ba na talunin si best friend Ella Lambingera para sa coffee date ninyong dalawa? Yes. Ay, hindi to yung tagti-25 ba? Hindi! Doon sa ano? Talagang ano Hindi, totoo to. Grabe ka naman, anong tingin mo sa akin? May bonus din ako, no? Sa may star ba to? Basta ikaw nang bahala. So, kailan pwedeng i-redeem to kung sakali? Kailan ba siya pwede? Kailan ka daw pwede? Wait lang, hindi pa siya nananalo. Mamaya na pag-usapan pag nanalo. Sige. Kailangan mong talunin si Ella Lambingera para sa coffee date ninyong dalawa. Okay ba yun? Okay, sige. Sino mauna sa inyo? Siya po. Okay, sige. Best friend Ella Lambingera. In 5 seconds. Magbigay ng mga... Ang tagalan! Lahat matatakot na ako dito. Wala. Ano ba? Magbigay ng mga prutas na may A. Apple. Mansan, apple, orange, grapes, pakwan, Nakaapat ka. Apat ka. Okay, sige, apat. Ikaw naman, best friend Kim, in 5 seconds. Bawal na sabihin yung mga nasabi ko, ha? Yung mga nasabi na, bawal na pong sabihin. So, ang nasabi mo is grapes, pakwan, apple, and then... ano yung isa? Orange. Ayan. So, yung mga yan, ha? Okay, sige. Best friend Kim, in 5 seconds, magbigay ng mga prutas na magbigay. Teka muna, Kim. Excited si Kim. Eto, Kim. Yes. Ready ka na ba? Yes. Okay, sige. In 5 seconds, magbigay ng mga prutas na may letter A. Star apple, watermelon, banana.
Sayang, no? Sayang. Ililibre ko sana talaga to eh. Laing. Star Apple, Santol, kamo sana. Sinabi niya, ampalaya, bitter. Bakit? Oh, sige. Sige, Kim. Yung pagka-bitter mo, sino gusto mong batiin? Kim. Kim. Sino ang babatiin mo? Hinihingal pa si Kim, mo. Wala. Taga saan ka dito sa Dagupan? Rivera. Ah, sige. Maraming salamat. Paalam. Si Kim, kinakabahan eh. Taga saan daw? Di ko maintindihan. Rivera. Oo. Maraming salamat ha sa mga sumasama para sa ating 5-second challenge. Isa pa. Sige, isa pa. Sige, isa pa. Jack and Boy! Jack and Boy! Talo ka pa rin! So, Eh, my God. Kape pa rin. Hello? Uy! Lalaki! Morning! Mukhang eto nang hinihintay natin, Ella Lambingera. So, handa ka na ba para sa coffee date ninyong dalawa ni Ella Lambingera? Yes po. Okay. Hello, wait lang. Ano pangalan mo? Ben po. John. Andiyan ka. Ano? Ben po. Den. Anden ka na naman. Okay, Den. Taga saan ka, Den? Taga saan? Santa Barbara po. Sa? Santa Barbara. Oh, sige. Okay, sige. Ella Lambingera. Sino mauna sa inyo? Si Den ba o si Ella na lang? Sige, ako daw. Inaate-ate ako. Oh, ready na ako. Okay, sige. Best friend Ella Lambingera. In 5 seconds, magbigay ng mga office supplies. Papel, ballpen, lapis, eraser, sharpener, paper fastener, coupon. Ay! 7. So, nakapito ka. Kaya mo bang talunin yun, best friend? Idol! Kaya. O, sige, nakapito siya. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Dapat paghirapan niya, ibibigay ko, di ba? Coffee date to. Oo, Idol, coffee date to. Talagang ganyan ka. Sinasabi, pinupush ko na to, kasi lalaki ka, babae siya. Why not? Pinapatagal mo, nag-iisip siya. So, eto na, best friend. In 5 seconds, magbigay ng mga office supplies. Eraser. Papel, crayon. Pandazar. Dalawa. Hindi nag-qualify yung iba kasi coffee date with you, no? Huwag mo na ipagpilitan. Talo nga sila eh. Next time, ako, magbibigay ako ng movie date. Ay, grabe! Kailan yun? Movie date sa ano lang. Titibrihan ko yung mga nagkakagusto. Movie date sa bahay lang yun. Movie date. Panood tayo. Pero meron ako rito 5-in-1 CD. Mamaya lamang mapapakinggan mo na kung sino nga ba ang iyong ka-hashtag birthday sikat. Kaya naman kung birthday mo ngayon, isend na ang iyong pangalan ng iyong pagbati sa aming mga numero. 0949-614-0306. Ella Lambingera. Dado Cancionero. Kasama sa kulitan at chikahan ng programang Ayos sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Always remember watching busy shoppers rushing about.
I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. Some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town. Children's Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa isang beer, sagot namin na siksik. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximo, B-complex and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients.
With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca purified drinking water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwat organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at tatawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga.
napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup, bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na mapariband at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay sana ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamang pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. No bayar sang karengal to? No parandi? Nahiyari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh, 5 piso, oh, mas tumatagal kaysa mahal na pabango.
Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend, hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 10:26 na. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Happy birthday! Mga best natin, mga lodi natin na nagbo-birthday ngayon. Unahin na natin sa listahan si Isagani Pinolyar, Dimia, Mitch JM Tamayo Tambawan, Nathan De Leon, May Nakabangon at si Tonton Casido Gonzales. Ayan, happy birthday din kay Orlando at kay Yayong. Happy birthday at ganun din kay Jenny Soriano, kay David De La Cueste. At sino pa ba? Teka. Meron pa rito eh. Sino yan? Asan na nga ba? Anong pangalan niya? Teka lang na ano. Meron pa, eto sabi niya rito, happy birthday ka-birthday mo si, ayun, yung pinsan daw niya si Mary Rose Matre Fernandez. Oy, happy birthday. Ang inyong hashtag ka-birthday sikat walang iba kundi si Dado Cancionero. Uy, gusto ko malaman sino ka-birthday ko. Ikaw nga, yung ka-birthday sikat nila. Uy, eto Alam mo, nag-search ka pa kanina. Ka-birthday sikat nyo po. Ngayong araw, nagbo-birthday, Dado Cancionero. Dado, ano bang trivia sa'yo? Una na ako ang trivia kay Dado Cancionero. Oo, ang hilig-hilig dito sa singaw na soft drinks.
Alam mo, dala na ako sa pag-inom nun. Bakit? Nung ininom ko yun, hindi ko lakas ng tama sa akin. Anong wish mo ngayon? Dahil birthday mo. Wish ko more blessings and syempre ganun din sa mga mahal ko sa buhay. But then, yun lang syempre. Yun lang blessings mo. Health and wealth. Saan ka pupunta? Sa mamaya. Punta ako dyan sa may Kalasyaw. Magpuputo! Ayan na. Muli ang aming pagbati. Happy birthday! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Party, everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. So
still hold the key. Every single day, you always act this way. For how many times I've told you I love you, for this is all I know. Hold the key. Every single day, you always act this way. For how many times I've told you I love you, for this is all I know. Magkano ang magpa-facelift? Sa case mo, ang complete treatment ay mga around 145,000. Ha? Eh bakit ang mahal? Ano bang pinakamurang treatment para magmukha akong bata? O heto, Chupon, 20 lang. Ay! Ang classic talaga! Classic! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! With Champion Energy nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey! Get started the Champion way. Get Champion Energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion
champion energy nutrients with Milo, so you can start the day the champion way. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer in Okama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Sup guys? San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ay, 10:42 na. Ninong! Ninang! Nagpaparamdam lang po! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron?
Natatakot ka ba na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse, wala rin akong perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oro, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Ito sa FB nung makita ko, larawan mo akala ko anghel, at nananaginip lang ako, kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. Ako may manlulokot ka, kasi nungaling daw ako. Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lang oto, tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako half-boy. Di naman ako half-boy. Di naman ako half-boy. Kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lari oto, tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako di naman ako di naman ako di naman ako pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako IFM, aking best friend. She's just a girl and she's on fire, hotter than a fantasy, lonely like a highway. She's living in a world and it's on fire, filled with catastrophe, but she knows she can fly away. Oh, she got both feet on the ground and she's burning it down. Oh, she got her head
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Taurus, minsan para kang timang. Wala naman talagang problema, nag-iinarte ka lang. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas natagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Mas lalong titibay ang iyong loob kasama ang Tanduay. Tikman ang Tanduay Light na may special rich blend para sa saktong tamis at aroma. Kaya patibayan ang ating samahan kasama ang Tanduay Light. Mabibili ito sa mga leading supermarket at mga suking tindahan. Drink responsibly. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng magkonduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 10:53 na. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That time check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Programang Ayas sa Umaga. Pero huwag kang mag-alala dahil mapapakinggan mo naman kami sa mga susunod na oras. Tama ka dyan. O eto ha, sagutin na muna ang ating katanungan. Kung kukunin kang ninang ng ex ng asawa mo, papayag ka ba? Ang hirap. Medyo mahirap mag-isip niyan. O ikaw ba, if ever, papayag ka ba, Dado Cancionero? Okay lang. Bakit? Okay lang. Okay lang, pero para dun sa, syempre, sa may ex, yun ang problema natin. Bakit? Syempre, malay mo, di ba, siya ayaw niya. Para sa akin, okay lang. Wala namang masama, di ba, kung maging ninong o ninang kanya. Ako siguro, kapag babae to babae, minsan nakakatakot. Bakit? Kasi parang matataas kasi minsan yung question namin sa buhay. Baka ganito, baka ganyan. Sa mga lalaki, no big deal. Pass is pass. Parang ganun. Oh, diba? Pwede. Tsaka kasi, depende rin siguro dun sa ex niya. At magdininang ka naman for the sake na ikaw yung susunod na ikaw yung godparents nila. Hindi yung magdininang ka para ipamukha doon sa ex ng asawa mo na masaya ka. Oo, hindi ganun yun. Pero pag-isipan mo rin mabuti, 'di ba? Syempre magiging second parents ka niya. Nadagdagan ka na anak niya. Di naman yun
Ganun yun. Anak pa ng ex ng asawa mo. Saan ka pa? Nakakatakot. Maraming salamat po sa pagsama sa amin. Ako po ay magbabalik mamaya programang IFM ng Bayan na alas 3 hanggang alas 5. At syempre, susunod na po, Bullseye with best friend Tita Ronnie. At syempre, abangan ang mga may init na kanta na pasok sa ating Bullseye. Nakasama niyo po, Ella ng Piñera. Dadong Ansinero. Ito programang Ay sa Umaga. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. City sidewalks, busy sidewalks, dressed in holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile. And on every street corner you hear of street lights, even stoplights blink a bright red and green as the shoppers rush home with their treasures. Hear the snow crunch, see the kids bunch. This is Santa's big scene, and above all this bustle you hear silver bells. Ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naroon silang Standard, Hanabishi, Micromatic, at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito
dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ninuman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Your best tang is made even better by the new and improved Tang Orange, as well as by addition of new flavors, pomelo and guyabano. New Tang Orange is even better. Mas pinasarap. Taste the fresh, juicy, orange taste of Tang Orange now. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. For DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 11:02 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1. Your daily top 10 songs of IFM. Bullseye. On board is Ita Ronnie. Bullseye. Number 10. Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Nagtatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse. Wala rin akong perang marami. Pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring odo. At ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy. Kasi di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Ito sa FB nung makita ko, larawan mo, akala ko anghel. At nananaginip lang ako, kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong
nag-chat sa'yo. Parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligay-ligay pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. Ako mo'y manloloko ka kasi nungaling daw ako. Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo lang o totanggang ibigan lang ngayong puso ko. Kaya wag mo na sana akong itupot. Kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Hirap daw kasi magtiwala. Hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, laring oto, tangkang ibigan lang ngayong puso ko. Kaya wag mo na sana akong itupot. Kasi di naman ako di naman ako di naman ako di naman ako pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigan lang ngayong puso ko. Kaya wag mo na sana kung ito po. Kasi di naman ako. Number 9. Young Money. Tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers. Someone I love, kissing strangers, till I find someone I trust, kissing strangers. Open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes, kissing strangers, till I find someone I love, kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asustes, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers. Someone I love, kissing strangers, till I find someone I trust, kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar, kissing strangers, till I find someone I love, kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that, hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a
of the suns, I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, flip, on his lip, lip. I think he's tryna hit your dick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. Till I find someone I trust. Kissing strangers. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. Number 8. I recall when you said that you would never leave me. You told me more, so much more. Like when the time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said that you'd be here forever. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone, and oh, so far away. Prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you'll come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart exhales. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. That song was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. The Suabing Lakas song is brought to you by Suabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Mansudot ka no sang kalinggisda? Wala tay ngalngali umpaway mutla. Nayari ka.
and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend, hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Finally, nasa Pilipinas na ang Malki's Chocolate. Well-baked and crackers with crunchy layers at may real delicious chocolate cream. Ang Malki's ay may malt at 66 of B vitamins. Kaya mga mommies, itry na natin ang Malki's for our families. So crunchy with real chocolate. Available ang Malki's sa supermarket at sari-sari store na malapit sa inyo. Anong oras na? On board is Tita Ronnie. I. Number 7. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. In common, we argue all the time. You always say I'm wrong, I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Choke everything, leave it all in the game of love. To sin, do it all in the name of fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're
Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Number 6. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Nag-iisa ako dahil iniwan mong bigo ang puso ko. Napaniwala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di magbabago. Ako'y di nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwalaan mo lang sa'yo itong pag-ibig ko. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di mabasa pa ang pag-ibig na alay ko sa'yo. Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di magbasa pa ang pag-ibig na alay ko sa'yo. Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Number 5. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. Real.
Yes, ate. Ilan liter meron sa 1 litrong tubig? Ate, 5 liters po. Sigurado ka? Opo, ate. Letter T, letter U, letter B, letter I, at letter G. O, di ba ate? 5 liters yun? Ay, Ang classic talaga. Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng kalahating milyong piso sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tita Ronnie. Who's I? IFM, ang best friend mo, dugatan! Wednesday! Napakinggan ang song number 10 natin. Di ako half boy. Number 9 naman. Nako, pabagsak na sa kanyang pwesto. Hindi mo na kasi siya vinovout. Nasa number 9 ang kantang Kissing Strangers. Number 8 naman ang kantang Taksil. Nako, bumaba din sa kanyang pwesto, ha? Bumaba din sa kanyang pwesto. Nako, Young, Dumb, and Broke. Ay, what to my golly, wow, what happened? Song number 6. Nako, ano ba yun? Parang magulo yung nabasa ko. Ulitin nga natin. Wait. Check natin mabuti. Oy, speaking of that, nako sa mga lodi ko ngayon na nakikinig ng IFM, kayo po ba ay nakapag-vote pala ng kanta? Nako! Baka hindi kayo nakapag-vote, ha? Sinasabi ko sa inyo, sayang ang inyong vote. Aha. Dahil mali mo, yan ang kanta na pasok sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown. O, eto, balikan natin. Kanta napakinggan mo, nasa number 10 talaga. Di ako half boy, ni J. Rowa.
IFM. Ikaw ay kailangan lamang magpadala ng entries gamit ang participating products natin na Tang, Milo, Surf, Monkeys, Tanduay. Ayan. At meron ka ng chance na manalo ng 4,000 pesos or 2,000 pesos this coming Friday. Kaya magpadala na ng maraming entries. Nakamanong driver, nakikinig ka ng IFM Time 2. Sino pa ba? Meron pa ba? O, text nga ko dali para mabati ko kayo. Hi, IFM Dagupan! Texter 99086. Yes, we are. Kaya pumunta ka na dito. Yes, we are. Ayan, nasagot ko yung tanong mo. Texter 99086. Sana nakuha mo yung sagot na hinahanap mo. Yes, we are. Ang taray nun Good day, Tita Ronnie. Pabati kami dito sa bahay. Si Fats na naglalaba. Si Oping na nagluluto ng pinanghalian. Tatay ko na naglalagare. Si Kuya Bert na nagsasound trip. At ako, kakatapos lang nampaklit. Ano to? Nagsa-sound trip ngayon, nakikinig na kami ng IFM, ang best friend ko. Si Alan po ito ng Agdao, San Carlos City. Thank you very much. IFM! Ano kaya ang number 1 ngayon? Well, better check it out kung ano ang magna-number 1. Dahil, ewan ko kung eto na ba ang kanyang ika-13th day bilang number 1 sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown. Pero song number 4 and 3, 4, 3 and 2, eto na. Hamon de bola, keso de bola. Hinay-hinay lang, baka pati tiyan mo maging bola. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Number 4. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Half of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na, na. Walk up with that, how you doing? When he came in, said there's a lot of girls I can do it, but I can't without doing forever in a minute. That's on my night. And Tyler says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up like a traffic jam. I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, ayy, take it on me. Try to crave it on me, get the beating on me, She waited on me, try to cake it on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back,
that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. And every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad that it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no. Every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. Number 2. I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark, between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight.
shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JD Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JD Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Gemini, kaya ka nagkakamali kasi palagi kang nagmamadali. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power widener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na?
That Time Check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That Time Check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Kumembot. Ang mga tao magaganda. Sas! Kumembot. Ang mga taong kagaya ko, masaya. 11:49 on the clock. Napakainit ang panahon. But don't you worry, be. Dahil mas lalo mag-iinit yan. Dahil eto na, number 1 po sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Mapapakinggan na sa isang saglit lang. Oh, back-to-back niyan, RMN News Nationwide, the sound of the nation. At syempre, best friend, whether you like it or not, mamaya, munggo na naman ang recipe ko sa ating ay sa tanghalian. Ay, munggo pa more. Yun naman talaga diba? Munggo is life. Kaya, munggo recipe, mamaya, bangars mo yan, ha? Loves na loves kita, alam mo yan. Kaya, best friend, tandaan mo, yung mga ngaruling, lapit na, be, lapit na. Pero yung iba, nag-start na. Oo. Yung mga ano naman, yung mga bahay na pinupuntahan ng mga nangangaruling, abutan mo lang kahit piso. Di ba sila ni-request na 20 bigay mo. Oo. Okay na yung piso, no? Gabi-gabi sila pupunta. O di makakailan din sila. Oy, pero fairness. Ngayon, ang pangangaruling, kailangan production. Oo, meron ako nakita kanina lang dun sa may bandang Kalasyaw, nangangaruling mga kabataan with matching Santa Claus hat, gitara, tapos naka all white sila na may print sa harap. Tapos pag nangaruling sila with dance choreo talaga. In fairness sa mga kabataan na yon, sige, puntahan ninyo lahat ng establishmento. Malay nyo, diba? Yan ang kasagutan sa masarap na Kapaskuhan. Sometimes, may mga maliliit kasi na bagay na hindi natin napapansin. Yun yung may nangangaroling na ang tanging layunin lang nila ay mapangiti tayo, maparamdam kung ano ba ang ibig sabihin talaga ng Pasko. Pero kasi tayo, mindset natin, ni talalang uraray magkakaroling, ni kurlalang urara. Anong gusto mo? Yung sumasakay sa jeep tapos nag-aabot ng sobre o yung may production number na nangangaroling? Sige, mapipiliin kita. Sige nga. Ayon sa DSWD, pinagbabawal na yung mga nanlilimos binibigyan daw kasi mas lalong tumitigas yung ulo nila. So instead na pumunta sila dyan sa mga sangay ng gobyerno na mas makakatulong sa kanila para mas guminhawang pamumuhay nila, hindi nila ginagawa. Sila pa yung nagmamatigas. Kaya nga meron tayo sangay ng gobyerno, diba, na handang tumulong. Ayan ha, production. Kami dito sa IFM, pwede nyo kami akyatin. Kung balak nyo mga rolling, basta ha, usapan ito, production ha. Hindi pwedeng umakyat dito na Pilis Navidad. Bakit naman ganyan? Walang sumalubong sa kanya confetti. Ako nilang mamaya ha. Ay nako. Siya, pag nakaroling kayo dito with matching production number. Ayoko nang walang production number. Choosy ako. Good morning, Tita Ronnie. Pabati kami dito sa bahay. Nabati ko na kayo. Don't you worry, be. Nabati ko na kayo. Huwag pa ulit-ulit. Magsasawa yung listener ko. Listener talaga. Asyumera talaga ako. Ay, nako. Kumapit ka na mabuti dahil marami kaming paswerte ngayong darating na Christmas 2017, New Year 2017.
At syempre, mas lalong bubongga yan this coming 2018. Kung bakit? Well, better check it out, mga Lodi! Ay, nako. Ang init-init naman ang panahon. Kaya eto na. Nagpapainit talaga ng ulo ko dahil sa kanyang ika-13 na araw mula pa rin kay Moira de la Torre, hindi natitibag. Number 1 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Number 1 mula kay Moira de la Torre, Titibuti. Bullseye. Number 1. Number 1. Napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup, bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero noong makilala kita, nagkagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariband at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, sana ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamang pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibokin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Bullseye. IFM. Ay, 11:57 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't faking it like I did, babe. Took 4 long years to call it quits.
deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you can get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Guess I should say thank you for the haters and the tattoos, oh baby, I'm cool, by the way. It's your life, anyway. Go ahead, baby, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Give me a little bit of that. No more 내 잡고 생각나. Give me a little bit of that. 자존심 상해 애 같아. 얼굴이 두껍고 가슴은 계속 려. 내 몸이 맘대로 안 돼. 어지러워. 넌 한줌의 노래 같아. 잡힐 듯 잡히지 않아. 넌 쉽지 않은 걸 그래서 너 그려. 내 맘이 맘대로 안 돼. 지금 너를 원하는데 숨결이 느껴지니 널 바라보고 있어. I'm missing you. So tonight won't you set me free? Baby 난 터질 것처럼 만나줘. 그만 생각해 뭐가 그리 어려워. 거짓말처럼 키스해줘. 내가 너에게 마지막 사랑인 것처럼. 마지막처럼 마지막 밤인 것처럼. 마지막처럼 마지막처럼 내일 따윈 없는 것처럼. I'ma find love, baby. You can finna catch me. Give you all of this, baby. Call me pretty and nasty. 'Cause we gonna get it, my love. You can bet it. I'm like we gon' Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Ang ulat ng mga nagbabagang balita sa buong bansa. Mga balita sa iyong rehiyon at sa buong nasyon. Ito ang Sound of the Nation. Magandang hapon Pilipinas, hapon po mga kasama. Ng Miyerkules, December 13, 2017. At tayo po ay live sa buong kapuluan at live team sa WRMN New York, USA. Live via satellite,
RMN News nationwide. The sound of the nation. RMN News nationwide. The sound of the nation. Kasama si Rob. Mula sa RMN News. Panahon. Mga kasama, para po sa lagay ng panahon na panatili ng bagyong Orduha ang kanyang lakas habang patuloy na kumikilos pahilaga-hilagang silangan na sa bilis na 7 kilometro bawat oras. Namata ng sentro ng bagyo sa layong 405 kilometers ng silangan ng Giwan, Eastern Samar. May lakas pa rin ito na aabot sa 55 kilometers per hour malapit sa gitna at pabugso na aabot sa 65 kph. Ayon sa pag-asa, posibleng maging tropical storm pa si Orduha at magla-landfall sa Bicol Region o Eastern Visayas. Dahil dito suspendido po ang klase sa lahat ng antas sa
syudot ka no sang kalinggis da? Wala tay ngal-ngali umpaway mutla. Nayari ka. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 12:11 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Tita Ronnie. Masarap na tanghalian para sa lahat ng loading ngayong araw ng Wednesday. Ikaw ba, best? Na-overcome mo na ba yung munggong kwentuhan natin kahapon? Nako, hindi pa. Alam mo, meron akong nabalitaan. Never in my wildest dream kasi na-try ito. So far, so good naman ang mga taong kakilala ko. Yung paluhurin ka daw sa butil ng balatong. Sakit daw nun. Have you tried it? Nako, butil ng balatong, asin, bigas, yung mga yan, pinapaluhod daw noon. Yung mga batang matitigas ang ulo. Hala! Sinasabi ko na nga ba sino kayang matigas ang ulo ngayon? Nako, kilala ko yan. Oo, sino kaya yan? Yung matigas na ulo na yan. Ay, nako, eto ngayong araw ng Wednesday. Nako, happy birthday pala sa aming nag-isang Dado Cancionero. Ay, batiin mo siya, dali! Batiin mo siya, tas Jack and Poy kayo. Kung sino matatalo, libre. Birthday niya mamaya ang pila, mga girls, ha? Mamaya pa siya kalaksing ko. Mamaya kayo sumugod. Ay, nako. Eto, balikan natin yung ating hashtag Munggo Recipe. Nako, kayo ba na-try nyo nang magluto ng beef munggo recipe? Nako, hindi mo pa na-try. Oo, kung ikaw mahilig ka sa sabaw at mahilig ka sa beef, ayan, try natin. Lagyan ng konting twist. How about i-try ang munggo beef recipe? Kailangan lang, best friend, kung medyo curious ka kung paano gawin, dali, pasok sa aking kusina. Hala, kumuha
Kumukulo. Oo. Nagpapakulo ka ongoing ang tita ng bayan, tita Ronnie ng baka. Kasi matigas ang baka. So, pakukuluan ko muna syempre gamit ang mga sikretong sangkap. Oh, sikreto ha. Ayoko na sabihin. Baka kasi ma-inlove ka eh. Bango. Ang bango, diba? Dahil dyan, nako, best friend, eto ha. Pagkakulo nitong ating baka, isang kaldero ulit, magpakulo ulit tayo ng munggo naman. Ayan, huwag mo nilagyan ng luya. Basta pakuluan mo lang yung munggo. Pag malambot na, tsaka mo ihalo ngayon. Sakto lang ang sabaw, huwag masyadong masaba-sabaw. Sakto lang. Yan, perfect. Meron na kayong masarap na munggo beef recipe. Yan ang sikreto. Kaya ako ay malakas. Pero wala akong muscle. Ang meron lang ako, Bilbil. Pero malakas ito. Ako kaya ko magbuhat ng isang balde ng tubig. Kaya mo din ba yun? Ay, idol na kita pag gano'n. 0949-6140-306. Pwede mo ako i-text kung ano ang inyong masarap na tanghalian at the same time. Ano daw? Perfect ka partner ng munggo. Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Amor is Tita Ronnie. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin, kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik.
ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't IFM ay aking best friend. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Maybe I played my cards wrong. Oh, just a little bit wrong. Oh, baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane, and I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. So don't call me baby unless you mean it, and don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. You're a mystery. I've traveled the world and there's no other girl like you. No one. What's your history? What's your history? Do you have a tendency to lead some people on? 'Cause I heard you do. I could fall or I could fly here in your aeroplane, and I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and lie awake every day. Don't know how much I can take. So don't call me baby unless you mean it, and don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. I could fall or I could fly here in your aeroplane, and I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all, sitting back looking at every mess that I've made. So don't call me baby unless you mean it, and don't tell me you need me if you don't believe it. Let me know the truth before I dive right into you. Before I dive right into you. And before I dive right into you. IFM. Oy, Mang Kanor! Oy, Crispin! Kumusta? Anong tirada mo dyan? Okay lang naman, Mang Kanor. Oo nga pala, Mang Kanor, yung utang mo, nakalimutan mo na ba? Crispin, hindi pa naman. May
bigyan mo pa ako ng kunting time. Makakalimutan ko din yan. Ang classic talaga. Classic! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Madami ka bang naaalala? Malungkot man o masaya, ay Pasko na! Ay, Pasko na! Ay Pasko na! Kahit tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon pag-ibig ko'y sa'yo
Isabit ang pangarap mo, di kukulangin ang ibibigay. Isuko ang kaba, tuluyan kang bumitaw. Ika'y manali, manali ka. Sinusundo kita, sinusundo. Asahan mo, mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. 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 IFM ay aking best friend. I can't stand to fly. I'm not that naive. I'm just out to find the better part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plane, I'm more than some pretty face beside a train. And it's not easy to be me. I wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to lie about a home I'll never see. It may sound absurd, but don't be naive. Even heroes have the right to bleed. I may be disturbed, but won't you concede? Even heroes have the right to dream, and it's not easy to be me. Up and away, away from me. Well, it's alright. You can all sleep down tonight. I'm not crazy or anything. I can't stand to fly. I'm not that naive. Men want men to ride.
glides between their knees. I'm only a man in a silly red sheet, taken for kryptonite on this one-way street. Only a man in a phony red sheet, looking for special things inside of me, inside of me. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Cancer, nasa iyo pa rin ang huling halakhak. Yun nga lang, matagal pa yun. Tiis-tiis muna sa ngayon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 12:39. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This Swabing Lakas time check is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. On board is Tita Ronnie. Ay, sa tanghalian, kasama ang tita mo. Aha! Tita Ronnie po ito, kaya ikaw, idol. Ikaw ang idol ko. Lalo na kapag kwentuhang tanghalian. Paano? Kung makakain ka naman kasi, idol na idol Ang dami. Sino malakas kumain dyan sa inyo? Meron? Nako, kung meron, go, go, go na tayo sa Eat All You Can. Pero kung hindi mo kaya, tsaga-tsaga ka lang dyan sa, yan, 35. Budget meal. Ay, nako, sa lahat ng mga best natin na ginugutom ngayon, ay, munggo na naman ang ating masarap na recipe. Aha! Anong perfect partner ng munggo? Eto, galing ng bongga-bongga kay Kuya Daljub. Diyan sa may, kay Kuya Dante, diyan sa may New Star. Mga best friends natin dyan. Hello po! Mga best natin dyan sa may New Star.
munggo. Champion, lalo na pag ginatang munggo daw. Pero sabi ni Ate Juvie kaya Biab, mali! Sabi niyang ganun kay Kuya Dante. Pritong galunggong, yan ang masarap na kapartner daw. Tapos may kasamang soft drinks. Ako, lagot ka, Kuya Dante. Mali yung sagot mo. Mali! Lagot ka! Ito naman, dito sa amin, munggo din. Ay, munggo din ang ulam nila, Jekon Peralta na nakikinig ng IFM ngayon. Ay po, pabati naman sa mama ko naglalaba kay Rona na maingay. Hashtag perfect ka-partner ng munggo. Ay, tita, pork chop yan. Kain po tayo. Ay, sarap. Sige. Kain lang kayo ng bonggang-bongga. Hashtag IFM, ang best friend mo ay sa tanghalian. Ang ulam namin ngayon ay sinigang na isda. Kain po tayo. Hindi ko alam anong isda ito. Pero pa-request ako ng kantang Titibo-Tibo ni Moira. Oy, speaking of that ha, yan po ay number 1 sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown. Kaya ano daw, hindi ko may dugtong. Kaya kung nag-vote ka, congrats sa Idol dahil number 1 yung binoto mo, idol na idol, Moira eh. Programang Dear IFM, susunod na, konting kembot lang, pero kantahan muna tayo, ha? Wala akong balak paiyakin ka mamaya, tawanan lang tayo, kaya dali, samahan mo ako. IFM, best friend mo at best friend ko, IFM. You would never leave me. You told me more, so much more. Like when my time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said that you'd be here forever. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone, and oh, so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight, and if into my dream you come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart exhales. And
brought me here, as if somebody led my hand. It seems I hardly had to steer, my course was planned. And destiny, it guides us all, and by its hand we rise and fall, but only for a moment, time enough to catch our breath again. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. Our one life touches the other. It's so hard to understand. Still we walk this road together. We try to go as far as we can, and we have waited for this moment in time ever since the world began. Taking in the times gone by, we wonder how it all began. We never know and still we try to understand. Even though the seasons change, the reasons shall remain the same. It's love that keeps us holding on till we can see the sun again. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. And we have waited for this moment in time ever since the world began. And I stand alone, a man is stone, against the driving rain. And the night it's got your number, as the wind that cries your name. And we search for clues, win or lose, in this we're all the same. But hope still burns eternal, we're the keeper of the flame. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. Our one life touches the other. It's so hard to understand. Still we walk this road together. We try to go as far as we can, and we have waited for this moment in time ever since the world began. IFM, ay aking best friend. Pasko na naman, at parang kailan lang kasabay na naglalakad sa daan. Magkahawak ang kamay, tila ayaw na tayong maghiwalay. Ngayon alaala na lang, Pasko na naman, hinahanap-hanap pa rin kita. Pasko na naman, hindi ka ba ngayon nag-iisa? Ako ba'y iniisip mo pa? O baka naman ika'y may kasama ng iba? Ilang Pasko pa ba upang makita ka? Pasko na naman, hanggang ngayon'y pangarap ka. Buti pang parol, may kislap na kay ganda. Kahit siya'y nag-iisa, ay nakakayanan niyang maging
mo pa ba upang makapiling ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa babanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances yan ang standard. Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 12:57 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. The feel of your name on my lips, and I like the sound of your sweet, gentle kiss. The way that your fingers run through my hair, and how your scent lingers even when you're not there. And I like the way your eyes dance when you laugh, and how you enjoy your 2-hour bath, and how you convinced me to dance in the rain with everyone watching
wishing that we were insane. But I love the way you love me. Oh baby, strong and wild, slow and easy, heart and soul, so completely I love the way you love me. Now like the sound of old R&B, you roll your eyes when I'm slightly off key. Now like the innocent way that you cry from sappy old movies you've seen thousands of times. My love, the way you love me. Oh baby, strong and wild, slow and easy, heart and soul, so completely I love the way you love me. So listen to me now. And I could list a million things I'd love to like about you, but they all come down to one reason. I could never live without you. I love the way you love me. Oh baby, strong and wild, strong and wild, slow and easy, heart and soul, completely I love the way you love me. I love the way that you love me. IFM, our king best friend. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me.
That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Post kala po siya picture yun ng inarong. Kumusta like radio anako? Nayari ka? Pride Bar, hindi lang puti, kiss lang puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Best Friend! Hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 108 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Ng ating tahanan. Daddy na siyang nagbibigay proteksyon sa atin. Diyan iikot ang kwento natin this afternoon. Hashtag Dear IFM presents the Daddy. Diyan si Katila, ba't si tawag tayo at tatay, Katura, ama? Ikaw ba, best? Ano ba ang tawag mo sa daddy mo? Daddy rin ba o yung mga nabanggit ko? Whatever it is, hindi man Father's Day ngayon, baka kasi nakalimutan mo nang sabihin sa kanya na, De, love you! Kaya nandito ang programang Dear IFM para somehow ipaalala sa'yo na pwede mong sabihin araw-araw yung De, love you. Kasi hindi kailangan tuwing birthday nga lang, tuwing Christmas, New Year, o Father's Day. Be, pwedeng araw-araw. Pakinggan at ang kwentong yon ang dahilan kung bakit bubida ang tatay sa ating kwento. Yung mga tatay po na nakikinig ng IFM, nako, sige po, lakasan nyo yung radyo nyo dahil mamaya baka pareho ng sitwasyon ng letter sender natin sa kung ano ang sitwasyon nyo ngayon. Lahat tayo gustong magkaroon ng perpektong pamilya. But again,
Wala namang perpektong pamilya, di ba? Dahil ang meron, masayang pamilya. Nagmamahalang pamilya. Nagtatawanan. Yan ang meron tayo di ba? Hindi mo kailangan kopyahin, gayahin, o sabihin na, Tay, labay ko unya ka. Tay, labay ko unya ka. O, di ba? Kasi yung mga napapanood, yung mga naririnig mo, unique story nila yon. At ikaw, meron ka ding unique story. Programang Dear IFM, alauna hanggang alas 3, kasama ang tita mo sa kwentuhan, dramahan, tawanan. Programang Dear IFM. Ilang segundo, mag-uumpisa na ang kwento natin, kaya dali, lakasan mo ang radyo mo. Dear IFM. Dear IFM, isang magandang hapon po sa inyo dyan. Ako nga pala si Melody. Sana mapili niyo po ang kwento ko sa inyong programang Dear IFM. Lubos po akong nagpapasalamat sa mga magulang ko dahil napakabait nila sa akin. Sinong anak ang kayang suwayin ang kanilang mga magulang? Magulang na kayang isakripisyo ang lahat para lang sa kanilang mga anak. Mga magulang na hindi makatulog sa tuwing may dinaramdam ang kanilang mga anak. Mga magulang na ang tanging nais lang ay mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak. Pero tao lang po ako, best friend, isang anak na nagkakamali din. Pagkakamaling hanggang ngayon, hindi ko pa rin naaayos. Hindi po talaga ako taga Pangasinan. Tubong La Union po ako. 18 po ako noon nung last na nakita ko ang aking mga magulang at mga kapatid. Ano na kaya ang itsura nila? Kamusta na kaya ang lugar namin? Ano na kaya ang bago? Best friend, naglayas po kasi ako sa amin dahil sa higpit ni Papa. Hindi ko na matiis at mas lalo pang lumakas ang loob ko nang makilala ko si James. Oh anak, kinatanggal ba si Mampet? Sige, atrasado na. Labi na. Ay 30 minutos at samay karapin interkutsi ka. Nalilikas ko. Mabubukan leta. Pa, kasi traffic Kala na uputi paraan. Talala mo paano wala boyfriend mo Boyfriend tagago mo At kung gabay tayo matila. Hello de. Imbagakla pa, traffic labat. Minsan, manaarala, aman sa focus ko pa. Ay mong malinaw. Kami papahirap kami dyan na nanay mo. Kaya na edang kay maunya kay imbosan. Handa mo. Dito kasyon labat so kayamanan. At ang labat so radmit sa kanipamana. Katon usar mo tayo talino. Anong sarte puso na inay? Nukin late puso. Nukasumpala mo lang manaral. Paantaklatan. Nung sabi so, agaw. Siyak na mismo sumangibaga pa. Bilang isang babae, alam ko na natural lang na maghigpit sa amin si Papa. Noong umpisa po, okay pa sa akin ang lahat. Kasi naman, sa panahon natin ngayon, nakakatakot nga naman na bilang isang babae ay naglalakad o sumakay mag-isa. Hindi mo kasi alam, baka merong mandurukot, rapist o kidnapper dyan sa tabi-tabi. Ang mga magulang kayang gawin ang lahat para sa kanilang mga anak. Ang mga magulang na sobrang protective sa kanilang mga anak. Ang mga magulang po na OA pag ang anak na ang pinag-uusapan. Kasi gusto lang nilang maging mas okay pa sa okay ang kanilang mga anak. Sa tuwing may sakit po ako ay halos hindi na sila matulog. Masigurado lang na okay po ako. Malaking pasasalamat ko dahil mahal at concerned sila sa akin. Naalala ko noon, best friend,
Lagi akong kinakantahan ni Papa. Ngayong nagdadalaga na ako, lagi pa rin niyang sinasabi sa amin na tuwing nalalasing siya. Melody, Masya pa na to'y na-miss mo, ha? Masil ka ni. Agata nagawa. Insan, akinyutan ibabaga. Walay sakit isirin. Ay, ang po anak. Abay ko labat na antaan mo, ya inaraarot ta ka. Ang gano'y stricto akad siya. Naraarot ta ka. Basta nung kaukulang mo, ha? Tawag mo labat, ha? At kansyonan ta ka, ha? It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to know. Find a man and settle down. If you want, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. Pag nakikinig po ako ng radyo at napapatugtog niyo yun, Best, napapaiyak ako. Umuupo sa sulok at naiisip ko si Papa. Nahihiya akong bumalik sa kanila nang walang maipagmamalaki. Kasi naman po, umalis ako ng basta-basta. Sinira ko kung anuman ang magandang ibibigay sana sa akin ng aking mga magulang. Hindi ko po alam paano ko haharap kay Papa. Mataas ang respeto ko sa kanya at dinigo ko siya. Hindi ko pinahalagahan ang mga bilin, sakripisyo at pagmamahal niya sa akin. Alam ko maswerte ako dahil hindi lahat ng anak merong magulang kagaya nila Mama at Papa. Sa ngayon po, tanging si Ate at Mama lang ang communication ko sa kanila. Namimiss ko na po talaga sila. Gusto ko na pong umuwi, best friend. How can I try to explain? When I do, he turns away again. It's always been the same old story. From the moment I could talk, I was ordered to listen. Ma, there's a way. miss na miss takila ditan. Sumpad ka la, anak ko. Aga mapapasok si Papa. Sumpad ka la. Ma, ang gano'n labay ko. Mas labay ko ingan may wala so may pagmalaki nung sabi no manunong kami. Si kaso ako li anak. Ano ang gadnatan at aniso walad kanunutan mo. Agyok na ko konsensyahan, ma. Danyok may oras. Upa, tiga tungtung yo. Angga po asawa, may kaarok. Kasi rin. Mamilin na tila, wala yawin ko. Sige la anak, sige la. Ma, salamat Kasi, ang gano, unta na, nangal ko sa boses ng Papa. Punong-puno po ako ng pangungulila, ng lungkot at pananabik sa pamilya ko. Sa loob ng 7 taon ngayon ko lang po naramdaman ang ganito. Gusto kong umuwi at mayakap sila. Lalong-lalo na po si Papa. Pero ngayon, si James muna. Si James na nagiging dahilan ko ngayon kung bakit malakas pa rin ang loob ko. 7 taon na rin po kaming nagsasama at maayos naman po ang lahat. Sa ngayon, ako po ay pinag-aaral niya sa kursong education. Pinangahawakan at pinagsusumikapan ko po ito para sa pamilya ko at syempre para kay James. Babe, tungtong mo lang matira ng mama Anto, ay labay mo lang samput. Ako ni Saragi. Ibanta ka. Ay, maong suwalay pamilya, babe. Balibalad liknaan. Tandaan mo,
Pamilyam Lara. Tatay mo rin sa ansyatan. Hanggano, ang tagawa mo ni. Natatakot kung paano agtok ni natanggap. Ang bayag mo na panaon. Sigurado namimiss da ka la. Pipiglitin. Walay dugan panahon sa atan, babe. Naosong palakad kurusok. Walay ipagmalakik. Amay sarasarag ko'y mangitaras ka la. Kung meron mang taong laging nandyan para sa akin, si James po yun. Pinapalakas niya ang loob ko tuwing ako ay nakakaramdam ng lungkot. Tinupad niya rin ang mga pangako niya buhat ng magtanan kami. Sabay kaming nagtrabaho. Nauna ko siyang pinag-aaral at ngayon ako naman ang pinag-aaral niya. Sa hirap at ginhawa, magkasama po kami. Dahil sa pagsusumikap, kaya ito kami ngayon nasa mas maayos na kalagayan at mas pinagtibay ng panahon ang pagsasama at pagmamahal namin. Sa 7 taon, marami na talagang nagbago sa akin. Hindi ko alam kung makikilala pa ba ako ng pamilya ko pag uwi ko sa amin. Nangangamba po ako. All the times that I've cried, keeping all the things I knew inside. It's hard, but it's harder to ignore it. If they were right, I'd agree, but it's them they know, not me. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. You ask me if I love you, and I choke on my reply. I'd rather hurt you honestly than mislead you with a lie. And who am I to judge you on what you say or do? I'm only just beginning to see the real you. And sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. And all the strategy leaves me battling with my pride. But through the insecurity, some tenderness survives. I'm just another writer, still trapped within my truth. A hesitant prize fighter, still trapped within my youth. Sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. At times I'd like to break you and drive you to your knees. At times I'd like to break through and hold you endlessly. And sometimes when we touch, the honesty's too much,
is falling down, children laughing all around. Lights are turning on like a fairy tale come true. Sitting by the fire we made, you're the answer when I prayed I would find someone, and baby I found you. And all I want is to hold you forever, and all I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful every day for the gift. Watching as you softly sleep, what I'd give if I could keep just this moment. If only time stood still, but the colors fade away, and the years will make us gray. But baby, in my eyes, you'll still be beautiful. All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful every day for the gift. all I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away. I can't find the words to say And I'm thankful every day for the gift. Alam mo, nasa dugo talaga namin ang pagiging gwapo. Pambihira. Ba't di pa napunta sa mukha? Ang classic talaga. Classic. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Si Melody at ang kanyang tatay ay merong tampuhan at medyo matagal-tagal na rin na panahon na hindi sila nagkikita. Aminado si Melody na namimiss na niya ang kanyang tatay. Ikaw ba, Best? Handa mo bang tisin ang iyong tatay? Ano kaya ang magiging finale ng kwento natin this afternoon? Pwede mong i-text sa akin ang iyong reaction, 0949-6140-306, lalong-lalo na kapag nakarelate ka. Oo. Dahil marami ngayon na mga bagets ang talagang hindi maintindihan ang kanilang mga magulang. Aha, sinasabi nila, ay, ano ba yan? Si tatay ko, lagi na lang akong pinapagalitan. Minsan kasi may mga galit na form of concern,
form of love. Oo. Kaso tayo very affected na pag pinagalitan, hindi na ako mahal ni tatay. Oh, ganun na agad-agad, diba? Ay, siya! Eto na, ang part 2 ng kwento natin this afternoon. Ako, naiyak ako. Yung background music nung kanta, nakarelate din ako. Kaya kung nakarelate ka, alam mo na yan. 0949-6140-306. Alam nyo mga best friend, mapagbiro talaga ang tadhana dahil kakaiwas ko sa kanila, mukhang sinasadya ng pagkakataon na magkita-kita kami. Saktong nasa isang mall kami ni James at lumuwas pala sila Papa at ang mga kapatid ko para mamasyal. Saktong birthday kasi yon ni Papa at alam ko kakain sila, manunood ng sine. Yun lagi ang ginagawa namin, best. At 7 taon na rin akong hindi nakakasama doon. Naalala ko po noon, tuwing my birthday ang isa sa amin, hindi pinapalampas ni Papa na dumaan lang ang birthday namin. Punong-puno po ng sorpresa si Papa para sa amin. Kaya yon ang namimiss ko. Itong taon na hindi ako kasama sa selebrasyon. At ako, 7 taon na rin hindi nagbo-birthday best friend dahil hindi ko sila kasama. Para sa akin kasi, bakit pa ako magse-celebrate gayong alam ko naman na hindi kami kumpleto. Sigara di Papa, babe. Ha? Kulanda. Jatan doay. Apurama. Tutang kamat. King ko na amot. Kulanda. Kula ng Papa. Di man ni. Asing girantara. Andi. Ay, manhakis ka lalamot. Okay lang ba't yan na nang pura? Malikili ka tala, babe. Nanamoy Papa ni. Imanay ni. Nadagal yung putin bukto. Papa. Podya ha. Miss na miss na kala pa. Sorry pa. Punong-puno ako ngayon ng ligaya, best friend, dahil muli ko silang nakita. Mas lalo po akong nagpursigi sa pag-aaral. Pero sa kaka-focus ko sa pag-aaral at sa pamilya ko, nakalimutan ko na may lalaking 7 taon na pong naninindigan sa akin. Babe, ang babarong ka? Andi. Ito yung hiptala. Ay, ang taklaya, ang problema. Itila mo anak mo, babe. Tani. Puro ka la sila, puro ka la sikara di Papa. Puro ka la school. Mansarita ka man. Balat, alingonan mo. Ay, oon manaya. Mansarita. Agi, sorry. Alingonan ko. Agkala ang babarong, babe. Umbawiak na buwas, ha? Promise. Tinatang ka la umbawi kasi. Nabuwas na. Sagot na ka na buwas. Ma? Akin? Labi na at ang tatawag kini? Si Papa! Si Papa mula sa ospital! Ha? Anto'y agawa? Anak! Lakad sa ospital! Ba't ang ospital mo? Inar! Lingid sa kaalaman ko po, lihim na palang nakikipag-usap si James kay Papa. Inayos na niya anuman. Anto manso, nagmaliwa desisyon may katon kami malis. Pagbabawi ang milaya. Balat, labay ko'y mampakalaki. Yaong karawat si kayo ya paspasyo. Karaway paspasyo ya nusaragton siyak nga so mga sikasod si anak yo. At kayong mapaga. Pumis agad si kayo tain arong ko. Agkulo ko yung melody. Ako? Ay, libing kila? Sir. Singaw man to. Eh, napod. Laki ka ni marapod siya. Bilang laki. Adawan bilang aman ng melody. Sa inibagat labat. Basta pa nakanyute desisyon niya ginawa yo.
ginawayutan. Ay, kayo manggagawa yan, tuman na maugas, yasarag yung pagbabawi, ano, noon sa pirang panahon, maninutan, ha? At kamapagat, dugang panahon, itirkuso basbas. Balat natan, panagnakan yun eh. Abala po ako sa pag-iimpake at si James, lingid sa kaalaman ko ay isang getter pala ang sasalubong sa akin. Ito na rin ang naging dahilan kung paano kami ni Papa ay nagkaayos at muling nabuo ang pamilya. Dahil sa pagmamahal din sa akin ni James, kaya itong meron ako ngayon, utang ko sa kanya. At susuklian ko po ito ng pagmamahal. That I cried, keeping all the things I knew inside. It's hard, but it's harder to ignore it. If they were right, I'd agree, but it's them they know, not me. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go. Miyembro ka ba ng SMP o samahan ng mga malalambigang Pasko? Huwag nang mag-alala! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Dear IFM. On board is Tita Ronnie. I feel you touch me in the pouring rain, and the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you softly leave, and it's me you need to show. Savior, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. How deep is your love? How
ng pera kung ikaw na lang mag-isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 1:47 na! That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Kung ikaw bibigyan ng pagkakataon na ang daddy ko ay blank, ano ang bonding ninyo ng daddy mo? Ang bonding namin ng daddy ko ay blank. Ano kaya? Text mo ako, 0949-6140-306. Nako, lahat tayo ha. Hindi nagkakaroon ng chance na magkaroon ng super sulit na bonding together. But, kung ikaw merong bonding sa iyong tatay, nako, go best! Iano mo na yan. Text mo sa akin, 0949
0961-4306. At dahil dyan, eto sagot ng mga best friends natin. Mula kay MJ Di Vera Manawi, kumain. Banding namin ng tatay ko. Sarap! Gusto ko din ng ganyang banding. Ariel Rosario, pumasyal. Talaga? Naisasama nyo ang tatay nyo sa banding. Ang alam ko kasi si tatay allergic sa gala di ba? Konting lakad lang, sakit na ng pako, anak. Di ba? Kaya nga maraming asawa ang suko sa kanilang misis dahil shopping pa lang. Woo! Kulang ang isang araw pag si misis ang kasama mo. Ikaw ba namang ikutin niya buong floor ng paulit-ulit? Ayan, dyan nagkakatalo dahil ang lalaki sasabihin niya, na, dito lang ako antayin kita dito. Grabe talaga mga lalaki, walang ka-moral support, na? Yung mga paasa na, shopping tayo bukas. O sige, kanto, bali-bali. O sige, kanto. Nanda, asumpalto lang sa aliway na pa ito? Gapula? Wait, kita dito, di ba? Ay, nako, mga lalaki. Basang-basa ko na kayo. Hashtag IFM ang best friend ko. Best! Nakarelate naman ako sa story ngayon kasi po, ganyan din ako sa magulang ko nang dahil rin sa isang lalaki. Kaya kung ako sa inyo mga best, huwag niyong iwanan o sumbatan ang mga magulang niyo. Galing kay Desiree Cabrera po pala ito. Pasensya ka na, Beno, plugging soft number ako. Hashtag Dear IFM. Mula kay Mitch naman ito. Ang bonding namin ni Papa is yung magkulitan kami na magkakapatid. Yung hahawakan namin ang leeg niya kasi malakas ang kiliti ni Papa. Tapos babawi din siya sa amin ng mga kapatid ko. Ay, ang sarap naman nun. Hi, IFM Dagupan. Good afternoon sa'yo. Yung kwento mo, parang ako yan. Oo, dahil yung tatay ko, tinitiis ko sa tuwing pinapagalitan niya ako. Pero dahil mahal niya ako, siya na yung nagpapakumbaba para sa akin. Sana hindi mangyari yon sa lahat dahil pangit na gawin yon. Ako po, nagsisisi ako. Wala na kasi si Papa. Hindi ko man lang naibalik lahat ng ginawa niyang paglalambeng, pakikipag-usap niya sa akin. Hashtag IFM ang best friend ko, Dugatan. Good afternoon, ate, at sa lahat ng tagapakinig. Kung ako ang tatanungin mo, ang bonding namin ni Papa ay kain. Mahilig kasi kumain si Papa. Minsan, inuman din. Pag nasa tamang edad na kayo, ayan, pwede niyong yayain si tatay na, pa, minsan naman siya, labay mo pa, tukad din mag na yung bagamtan. Hindi, pero meron yung iba, stricto, ayaw nila yan. Pero meron din naman yung iba na kapag sinabihan mo ng ganyan, game tayo, game. Ate Ronnie, hindi ako nakarelate. Kasi po sa buong buhay ko, hindi ko naman naranasan nagkaroon ng tatay. Si Kuya ang naging tatay ko. Siya ang laging nandyan para sa akin. Si Kuya na siyang naglalambing, siya ang kuya ko at siya ang tatay ko para sa akin. Ay. Hayaan mo, best. Hindi mo man naramdaman na meron kang tatay, at least meron kang kuya. Si Kuya, pasasalamat. Ang ibalik mo, pagmamahal, yan. Dahil buti na lang andyan si Kuya. Ng hapon. Ako, isang oras na lang pala yun kasi maya-maya 2:00 na. Isang kwentuhan ulit maya-maya ang mapapakinggan. Kaya stay put ka lang dyan. Music muna tayo para meron tayong pang hugot this afternoon. Hashtag Dear IFM presents Tatay.
Ano ang banding nyo ng tatay mo? 0949-6140-306. I look into your eyes, so far away. There's trouble on your mind, you're losing faith. Hey now, let me hold you, it'll be okay. 'Cause I will love you till they take my heart away. Remember when you called and said goodbye? You thought we'd lost it all, and so did I. But even if I'd lost you, I would feel the same. I will love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. I will love you till they take my heart Now we're stronger than before. We've made it through. I've never felt more sure because of you. Hey now, are you listening? Can you hear me say I will love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. I will love you till they take my heart Christmas future is far away. Christmas past is past. Christmas present is here today, bringing joy that will last. Have yourself a merry little Christmas. Let
your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we all will be together, if the fates allow. Hang your shining star above the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. Here we are, golden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we all will be together, if the fates allow. Hang your shining star above the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa
Vice 1 Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale or retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 204 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. The visions around you bring tears to your eyes, and all that surround you are secrets and lies. I'll be your strength, I'll give you hope, keeping your faith when it's gone. The one you should call was standing there all alone. And I will take you in my arms and hold you right where you belong, till the day my life is through. This I promise you. This I promise you. I've loved you forever,
is true. This I promise you. I promise you. IFM ay aking best friend. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaapante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko.
song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. The Swabing Lakas song is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM ay aking best friend. Unlob tila ba't ni? Ang upasang pagkala? Nahihari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:17 na. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Tita Ronnie. Programang Dear IFM, kasama pa rin ang tita mo, Tita Ron. Hapalas rin ng bonggang-bongga dito sa aking kasama. Kaya, sino nga ulit ito? Ang lalaking malamig ang Pasko. Ay. Pero wag kayong mag-alala. Makakahanap na siya. Malay mo, tulog lang. Palang bayad mo sa akin, ha? On air pa ito, ha? Ay, nako. Uy, ha? Kapag magpropose ka, pwedeng on air. Ayan, tulungan kita. Ang lagay ay pwede akong flower girl, ha? Ay, nako. Uy, speaking of that, ha, sa lahat ng mga best friends natin na nagpaplanong ikasal, uy, pag naglakad ka ng aisle, wag mo kakalimutan, ha, na si tatay mo, dapat ka-partner mo dahil siyang maghahatid sa'yo. Duman-dumay, yakwanda. Gano dyan modern life at modern generation at manaakarlan solo my bride, duman-dumay, yakwanda. It's a tradition. So, bakit hindi natin ipagpatuloy, di ba? Tayo naman na nakagisnan natin. Somehow, yung mga matatandang tao,
Kadalasan sila yung may kakaibang kakaibang, alam mo yung aura bells. Yung mga matatandang pamahiin ba? Yun yung mga may something may hugot Mas nakakakilig yun. Yung mga matatandang kinagisnan natin. Anong banding yun ng tatay mo? Hashtag Dear IFM presents tatay. Kung meron kang sagot, pwede mo ako i-text para mabasa ko ngayon na on the air. Galing kay Texter 4101 hashtag IFM ang best friend mo, dugatan Dear IFM. Para sa akin, ang banding namin ng tatay ko ay video okay. Kumakanta kaming dalawa at madalas namin kinakanta ng tatay ko yung paborito niyang kanta. Ay, nako. Meron kami ng kantang yan. Nako, gusto mong marinig ko? Sige. Grabe naman ang bonding doon ng tatay mo. Ang lakas makaalaksing ko na. Ang puso'y di sanay. Sabi nga, Tay, I love you. Matigas man ang ulo ko. Pinagbubutihan ko naman sa school. Huwag ka mag-alala. Yung pangako ko po na hindi ako magbo-boyfriend hanggang sa makapagtapos ako, tinutupad ko. Sana makayanan ko. Ay! Buhay ko'y walang sigla. I love you, Dick. Ikaw lang ang nag-iisang tatay na alam ko handang magsakripisyo para sa amin. You are the best dad in the whole wide world. Thank you po. Ay, ang sweet naman. Alam mo, hindi lahat ng anak handang sabihin yung mga sinabi niya. Chorus, chorus, chorus! Remember me kapag naging isa. Sabi ka na nga ba, chorus, kumanta ka Napa-remember me ka O, ayan tayo ha. Ang dami kami na anak mo na kumoros dahil dyan sa kantang yan, Remember Me. Kapag sabi naman ni Nitch, favorite din ng papa ko yan Ay, sinasabi ko na. Baka ikaw din to nag-text na ito Ay, nako Uy, in fairness, ang dami talaga. May kakilala ko, paborito niya rin yung kantang yan, Remember Me. Ewan ko kung bakit. Anong meron sa kantang yan? Sa bagay, Renz Verano kapanahonan ni Chomoloco Ano ang banding yun ang tatay mo? I-text mo ko 0949-6140-306 hanggang mamaya alas 3 ng hapon magkwentuhan tayo. IFM Just smile for me and let the day begin. You are the sunshine that lights my heart within. And I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and together we will ride. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, flying high.
the snow when a ray of sun is felt. And I'm crazy about you, baby, can't you see? I'd be so delighted if you would come with me. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love. Yes, you belong to me, and I'm yours exclusively. And right now we live and breathe each other, inseparable it seems. We're flowing like a stream, running free, traveling on the wings of love. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, together flying high. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high upon the wings of Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod, kakahintay. Kaya sa natitirang segundong kayakap ka, maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit
nasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik. Mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli. Pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik. Malaya ka na. IFM ay aking best friend. You are the candle, love's the flame, a fire that burns through wind and rain. Shine your light on this heart of mine till the end of time. You came to me like the dawn through the night, just shining like the sun. Out of my dreams and into my life, you are the one, you are the one. Said I loved you, but I lied. 'Cause this is more than love I feel inside. Said I loved you, but I was wrong. 'Cause love could never ever feel so strong. Said I loved you, but I lied. Oh, my soul, I tried in vain. How can their words, my heart explain this taste of heaven, so deep, so true? I found you. So many reasons and so many ways. My love has just begun. Yeah. Need you forever, and I need you to stay. You are the one, you are the one. Said I loved you, but I lied. 'Cause this is more than love I feel inside. Said I loved you, but I was wrong. 'Cause love
anong regalo mo sa akin sa 25th anniversary natin? Dadalhin kita sa Africa. Talaga? Wow! Ang sweet mo naman talaga, dear. Sa 50th anniversary natin. Di, susunduin na kita dun. Ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Pampasarap ng puto bumbong at kape sa umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Just stop your crying, it's a sign of the times. Welcome to the final show. I hope you're wearing your best clothes. You can't bribe the door on your way to the sky. You look pretty good down here, but you ain't really good. We never learned, we've been here before. Why are we always stuck and running from the bullets? The bullets. We never learned, we've been here before. Why are we always stuck and running from your bullets?
Just stop your crying half the time of your life. Breaking through the atmosphere. And things are pretty good from here. Remember, everything will be alright. We could meet again somewhere far away from here. We never learned we've been here before. Why are we always stuck in running from the bullets? The bullets. We never learned we've been here before. Why are we always stuck in running from the bullets? Just stop your crying, it's a sign of the times. We gotta get away from here. We gotta get away from here. Stop your crying, baby, it'll be alright. Told me that the end is near. We gotta get away from here. We never learned we've been here before. Why are we always stuck in running from the bullets? The bullets. We never learned we've been here before. Why are we always stuck in running from the bullets? The bullets. We don't talk enough. We should open up before it's all too much. Will we ever learn? We've been here before. It's just what we know. Stop your crying, baby, it's a sign of the times. We gotta get away. We got to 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 get That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. This Suabing Lakas song is brought to you by Suabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Virgo, puro kasatsat. Tignan mo yung ilong mo, pisat. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary.
Magnilay-nilay sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Meditation, peace of mind, becoming one with nature man ang hanap mo, perfect ang place na ito. Pagmasdan ang napakagandang sunset mula sa kanilang garden and view deck kung saan overlooking din ang mga karatig bayan ng San Fabian. Magnilay sa different spots ng Roheim na hango sa Biblia habang nilalanghap ang sariwang simoy ng hangin. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Anong oras na? Ay, 2:47 na. That Time Check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That Time Check was brought to you by Tang, your best Tang made even better. On board is Tita Ronnie. Alam mo, minsan, may mga bagay talaga na, sige, magpaalam ka na nga, para makalis ka na. Sige na. Ay, nako, yung bisita ko malis na. Ay, salamat sa kanya. Pinangiti niya ang aking afternoon. Ikaw, Bes, minsan bisitahin mo rin ako, ha? Para maging masaya naman ako. Minsan kasi, na-miss ko nang may kausap, eh. Lagi na lang kasing tong mikropono ang kausap ko, eh. Pero seryoso. Nako, best friend, eto ha, kung ikaw, akala mo lahat ng bagay kaya mo. Well, sinasabi ko sa'yo, hindi. Dahil kagaya ni Melody, ang ating letter sender this afternoon, natiis nga yung tatay niya ng ilang taon. Pero nung makita niya sa isang hindi sinasadyang pagkakataon, nangulila siya. Umiyak siya. Umiyak siya sa sobrang tuwa. Kasi gusto na niyang yakapin yung tatay niya, kaya lang meron silang misunderstanding. At inabot ng taon bago niya ulit magawa yun. Alam mo yun, magawa yung yakapin, sabihan ng I love you. It's not too late for everybody na sabihin yon, na iparamdam yon. Especially ngayon, magpapasko, magbabagong taon. Hindi ba't mas masarap kung wala tayong kinikim-kim na alam mo yon, na pain, wala tayong kinikim-kim na failure or anything. Kasi mas masarap yung gumising ka na meron kang taong masasandalan. Yun si tatay. Di ba, tay? Hashtag Dear IFM presents tatay. Nako, isang kwento ang natapos this afternoon. Mamaya-maya, makakasama mo na ang alalalala. Nag-iisang Krisa. Ay, hindi pala. Mali. Nag-iisang Ella Lambingera pala ngayon. Oo. Alas 3 hanggang alas 5. IFM Tambayan, makitambay. Kasama siya. Kung meron kang pamerienda dyan, why not? Choconut, milky nut, poknut. Iwanan kita na isang kanta dahil ilang araw na lang magpapaskol na mula kay Whitney Houston. Do you hear what I hear? Ay! Do you hear what I hear? Santa Claus! Nako. I'll be back tomorrow. Dating gawin, alas 11 hanggang alas 3 ng hapon. Ay sa tanghalian, Bullseye at Dear IFM. IFM.
kasalanan? Bakit ba iniwan mong nag-iisa? Ginawa namang lahat, subalit di pa ba sapat? Nagmamakaawa ang puso kong labis na nasaktan mo. Ngunit kahit pa anong gawin, ika'y mahal pa rin. Nagmamakaawa ang puso kong bigla na lang iniwan mo. Ngunit ika'y mahal pa rin. Magbalik ka sa akin, nagmamakaawa. Sa'kin, ano ang dapat kong gawin? Bakit mo iniwan? Wala namang kasalanan. Bakit o bakit ba iniwan mong nag-iisa? Ginawa namang lahat, subalit di pa ba sapat? Nagmamakaawa ang puso kong labis na nasaktan mo. Ngunit kahit pa anong gawin, ika'y mahal pa rin. Nagmamakaawa ang puso kong bigla na lang iniwan mo. Ngunit ika'y mahal pa rin. Magbalik ka sa akin, nagmamakaawa. Ika'y mahal pa rin. Magbalik. Sing a little lamb to the shepherd boy. Do you hear what I hear? Moving through the night, shepherd boy. Do you hear what I hear? A song high above the tree, with a voice as big as the sea. With a voice as big as the sea. Now said the shepherd boy to the mighty king, do you know what I know? In your palace, warm mighty king, do you know what I know? A child shivers in the cold. Let us bring
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman niyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Sina'y walang iba. Uling-uling niya malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Hey, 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 hey! Saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Itak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bagoong the best lahat ng produkto. Tong ito paborito kong alam ang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong bonus bagoong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Ikalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Kuya Carlo, tulungan mo naman ako sa assignment ko. Ano ba ang ASEAN? Ang Association of Southeast Asian Nations ay samahan ng 10 bansa sa Timog Silangang Asya. Itinatag ito noong 8 ng Agosto taong 1967 sa Bangkok, Thailand. Kasama dito ang Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Lao PDR, Malaysia, Myanmar, ang Pilipinas, Singapore, Thailand at Vietnam. Layunin nito ang kapayapaan, kaunlaran at pagkakapantay-pantay sa pag-unlad ng bawat bansang kasapi nito. Sabi ng teacher ko, ngayon 2017, bukod sa ika-50 anibersaryo ng ASEAN, ang Pilipinas din ang mamumuno ng ASEAN. Oo, tama yun. Isa itong makabuluhang pagtitipon. Yan, meron na akong sagot sa assignment ko. Makiisa sa mga aktibidad at programa ng ASEAN, ASEAN 50, Partnering for Change, Engaging the World. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sana na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate. Crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Every single day I think of the times when you were still mine and I'm blue. Got to get away, get you out of my mind. I'm caught up in time and I'm blue. I don't miss
is not to see. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Say good morning to the world. I hope you like it.
tusukan iyong puso. Ngunit sa kabila ng lahat, ika'y aking nakakalimutan. At sa oras ng kahinaan, di ka naiiwan. Ito ay alay ko sa'yo, panalangin ng isang hamak na katulad ko. Ito ay alay ko sa'yo, awiting kinakanta ng puso ko. Ito ay alay ko sa'yo, panalangin ng isang hamak na katulad ko. Ito ay alay ko sa'yo, ganap na pagsuko sa piling mo. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Anong nung to? Kinopya to? Insan impost to? Nayari ka? Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend, hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 3:19 na!
That Time Check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That Time Check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That Time Check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. What's in at trending dito, dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Ella Lambingera. Dugatan! Bakit ganon? Mainit sa labas, malamig dito sa amin. Di ko alam. Nilalamig ako. Siguro may yumayakap sa akin na hindi ko nakikita. May mga ganon, di ba? O sadyang kasama lang ako sa mga SMP. Samahan ng mga matatakaw. De, joke lang. Samahan ng mga malalamig ang Pasko. Charot! Masantos yung araw at sige yun namin. Ella Lambingera kasama para po sa programang IFM Tambayan hanggang alas 5 ng hapon. Ikaw na kagigising lang dyan, dalian mo na, makisama ka sa akin, makipaglambingan ka at syempre makipagkulitan ka na rin dahil meron tayong pag-uusapan ngayong hapon na ite. 12 days to go na lang, Pasko na at marami na naman dyan sabik na sabik sa shot sa yung tinatawag na dipsophobia. Ikaw ba? Meron ka bang dipsophobia? O baka naman na charot-charot mo lang para hindi ka makapag-libre sa mga barkada mo? May mga ganyan. Hindi pre, nagbagong buhay na ako pre. Ang katotohanan, ayaw lang man libre. Kung siya man yung ililibre, oo, saya at tupagan to. Nax. O siya, sagot ka at send yan sa 0904-9614-0306. Titaglawang dito sa IFM Taguban, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Siya na ang may auto. Siya na ang meron ng lahat ng bagay na wala ako. Di mo man sabihin aking napapansin kapag nalagay ka sa alanganin. Heto na naman tayo.
nasasaktan. Bakit ba sa akin na lang palagi ang takbo? Sa tuwing kayo ay may away, ako ang lagi mong karamay. Di naman tayo, hindi, di ba't hindi? Pansamantalang unan sa tuwing ika'y nahihirapan. Pansamantalang panyo sa tuwing ika'y nasasaktan. Kaibigan lang bang maituturing? Ang hirap naman yatang mangapa sa dilim. Sino ba talaga sa amin ang iyong pansamantalang unan sa tuwing ika'y nahihirapan? Pansamantalang panyo sa tuwing ika'y nasasaktan. Pansamantalang unan sa tuwing ika'y nahihirapan. Pansamantalang panyo sa tuwing ika'y nasasaktan. Pansamantala, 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 tanggap ko na. Hi FM, hi aking best friend. Scenes, dinner and wine, Saturday girls. I was never in love, never had the time in my hustle and hurry world. Laughing myself to sleep, waking up lonely. I needed someone to hold me, oh. It's such a crazy hometown, it can drag you down till you run out of dreams. So you party all night to the music and lights, but you don't know what happiness means. I was dancing in the dark with strangers, no love around me, when suddenly you found me, oh. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Oh, girl. Everything good, everything fine, that's what you are. So put your hand in mine, and together we'll climb as high as the highest star. I'm living a lifetime in every minute that we're together, and I'm staying right here forever. Oh, oh, oh.
Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ito ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Okay, class? Pass your papers. Pass your papers. Teka! Buknoy? Yes, ma'am. Bakit blanco tong paper mo? Ma'am, nag-drawing po ako ng baka at damo. Ha? Isa lang damo? Ubos na po. Kinain ng baka. Ano? Nasaan yung baka? Ma'am, ano pong gagawin ng baka dyan? Wala nang damo. Siyempre, umalis na. Common sense, ma'am. Common sense. Ang classic talaga. Classic! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na!
Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse, wala rin akong perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako half-boy. Di naman ako half-boy. Di naman ako half-boy. Sa FB nung makita ko, larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako. Kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. May manlulokot ka kasi nungaling daw ako. Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lang oto, tanging ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itupot, kasi di naman ako half-boy. Di naman ako half-boy. Hirap daw kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lari oto, tangkay ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itupon, kasi di naman ako half-boy. Di naman ako half-boy. Di naman ako half-boy. Di naman ako half-boy. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako IFM ay aking best friend. Mga mata mo'y nakakaakit, hindi sinasadya. Hindi mo'y nagbibigay sigla. Hindi mo alam, maamong mo kapag nakikita. Ako ay natutulala, di ko alam anong gagawin. Kaya pasensya
sasabihin. Kaya pasensya na kung may pagtingin ako sa iyo. Di mapigilan, bulong ng damdamin. Isisigaw ko para mapansin mo. Pansinin mo naman ako. Kaya pasensya na kung may pagtingin ako sa iyo. Di mapigilan, bulong ng damdamin. Isisigaw ko para mapansin mo. Kaya pasensya na kung may pagtingin ako sa iyo. Di mapigilan, bulong ng damdamin. Isisigaw ko para mapansin mo. Pansinin mo naman ako. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Virgo, itigil mo na kakastok sa ex mo, bes. Napaghahalataan tayo eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Anong oras na? Ay, 3:46 na. This Swabing Lakas Time Check is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. Amor is Ella Lambingera. Dugatan! Lambingin ko lang si Mama Jane ng R-Shop General Merchandise. Hi Ma'am Jane, salamat!
Love you! Ganon! At syempre kay Sir Omray at sa kanyang baby na cute-cute. Hello po sa inyo. Nakikinig daw sila ngayon. Thank you so much. Hashtag IFM Tambayan. Magandang hapon. Elalang Bingera. Batiin mo naman po ako. Kinig sa'yo. While merienda, turon plus soft drinks. Karen po ito. Ang sarap naman, Karen. Turon. Ang pambansang merienda. Hoy, kahit anong pagkain yan, masarap. Basta kasama mo yung taong iniirog mo. Ang tanong, meron ba? Kapag wala, ang tamlatan. Eto naman, balik tayo sa ating dugtungan. Ngayong hapon, basta may alak, may blank. Hashtag IFM Tambayan, basta may alak, may umiiyak. Talaga ba? Yung mga emotero. Ganyan yung mga yan eh. Hashtag IFM Tambayan, basta may alak, may nabubuong bata. Uy, grabe kayo. Eto naman, basta may alak, may Be, send mo ulit. Aga kompleto, ang tuya. Siguro nakainom ka na, kaya hindi kompleto tong basta may alak, may blank mo. Eto naman, basta may alak, may kakaibang nangyayari, Ate Ella. Hindi ko maipaliwanag. May yumayakap. Kontala. Galing ng strategy para may kayakap. Galing kaya Ira Almonte ng Bunuan, basta may alak, may birthday. Oo nga, hindi yan mawawala, no? Eto naman, galing kay Mr. Blue, basta may alak, may patayan. Terorista talaga to si Mr. Blue. Hoy, Mr. Blue ikaw hindi ka na nagpaparamdam Hashtag IFM Tambayan, basta may alak, tama na yun. Tama na po yun. Okay na ako doon. Alak lang ang sagot sa lahat. Grabe kayo. Alak lang pala. Hashtag IFM Tambayan, basta may alak, may manloloko. Ang daming nagbabangka. Wala namang katotohanan. Lastog dalabat. Gladys po ito. Grabe ka, malalastugan si Ren kainom Pero eto, ang kapoy lastugan dyan naniman, ayamaya pimawaya resulta para sa taya Bulls ay tayo. Number 10, ang kantang Di Ako Half Boy by J. Rowan. Number 9, Kissing Strangers ng DNC and Luis Fonsi featuring Nicki Minaj. Number 8, Till My Heart Aches End ni KZ Tandingan. At number 7, ang kantang Young, Dumb and Broke by Khaled. Number 6, Taksil ni Katrina Velarde. Boto lamang po ng boto nang sa gayon makapasok po ang inyong mga paboritong kanta sa ating bullseye na napapakinggan po kompletong-kompleto alas 11 ng umaga hanggang alas 12. Nakakasama niyo dyan po ang Tita ng Bayan, Tita Ronnie. Ito naman po ang ating song number 5. Number 5. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. Yan ang kantang ponytail ni Badanamo. At ito naman, feel na feel ng mga kababaihan kapag ito na yung tumutugtog, pagka-sexy ng mga girls kapag naririnig. Ito na. Number 4. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. Pizza back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. Havana by Camila Cabello.
Abelio featuring Young Thug. Ang bongga ng version ni Sam Concepcion, yung anak ni Gary Valenciano at ni James Reid. Kinanta nila ito ang ganda. Nakitan lang ako. At ito naman, isang madamdaming kanta, handog ni Sam Smith para sa ating song number 3. Number 3. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this song before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me. Song number 2 naman sa ating Bullseye, ang kanta ni Ed Sheeran, Perfect. Number 2. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, Nauna pa rin sa ating Bullseye ang kanta ni Moira de la Torre, Titibo-Tibo. Number 1. Number 1. Elementary pa lang, napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos ko jamming ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Paano nga ba bumoto? Madali lang, simple lang. Bullseye space, title of the song, name of artist, at isa niyan sa aming iText line, that is 0949-614-0306. Susunod na po RMN News Nationwide, the sound of the nation. Dito lamang yan sa IFM Dagupan. Tugatan! Kahit ako IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. when you said that you would never leave me. You told me more, so much more. Like when the time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said
you'd be here forever. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone and oh so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you'll come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart exhales. Saying that you're leaving, I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone and oh so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe you'll just dream of you tonight, and into my dream you'll come and touch me once again. I'll just keep on dreaming till my heart exhales. Best friend. RMN News Nationwide. Ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation.
Magandang hapon Pilipinas, mga kasama, hapon po ng Miyerkules. December 13, 2017, tayo po ay live sa lahat ng RMN stations nationwide at sa WRMN New York, USA, at live din po tayo sa Facebook sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live, pakiyasama, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon, mga kasama, sa botong 240-27, inaprubahan na po ng mga senador at kongresista ang isang taong ekstensyon ng martial law sa Mindanao. Isinagawang botohan matapos ang ilang oras na interpelasyon ng mga mambabatas. Isa-isa ring ipinaliwanag ng security cluster ng pamahalaan kung bakit kailangan talaga ang martial law extension. Unang isinagawa botohan ng mga senador kung saan 14 ang bumoto po ng yes o pabor sa extension. 4 na mga senador naman ang bumoto ng no, kabilang sina Senators Franklin Drilon, Rizzo Ontiveros, Kiko Pangilinan at Bam Aquino. Ang boto naman ng mga kongresista ay 226 yes at 23 no. Mga kasama, ikinatuwa naman ng Malacanang ang pag-aproba ng Kamara at Senado sa hiling ni Pangulong Rodrigo Duterte na palawigin pa ng isang taon ng martial law sa Mindanao. Sabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, isang welcome development ang desisyon ng mga mambabatas dahil nakita ng mga ito ang pangangailangan na palawigin ng batas militar sa rehiyon. Hiniling naman ni Roque sa publiko na suportahan ang administrasyon sa paglaban sa rebelyon at ubusin ang mga local at international terrorist at mga supporter nito. Ang martial law anya ay responsibilidad ng lahat at sa pamamagitan ng pagkakaisa ay matatamo rin ang kapayapaan. Sa kaugnay na balita pa rin, mga kasama, grupo po ng mga Muslim kinundena ang extensyon ng martial law. Kasama po sa balita, Radyoman Raquel Bayan. Kasama nyo nagtungo ang isang grupo ng Moro sa Kongreso upang magpahayag ng pagkuduna sa desisyon ng Kongreso na extend ang martial law sa Mindanao. Ayon kay Jerome Corrada ng Suara Bangsamoro o Voice of the Moro People, dati sa kanilang karanasan sa Mindanao, marami sa kanilang naapektuhan ng martial law mula sa mga napatay hanggang sa mga nawalan ng tirahan budget ang military station sa kanilang lugar. Martial law po para sa amin ay sa experience po namin ay 500,000 ng mga nagbakwit na aming mga kababayan, 87 ng biktima ng extrajudicial killing, wala pa po dyan yung 1,000 na mamamayan sa Marawi na pinatay ng military airstrike. Ayon pa kay Corrada, hindi naman nila naramdaman ang tunay na pagbabago sa Mindanao na una ng isinangako ng Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama sa Kongreso, Radyoman Raquel Bayan, DZX 558 at RMN. The sound of the nation. Kahit na walang direktang epekto sa aktibidad ng Mount Canlaon ang pag-ulan na dulot ng bagyong Urduha at tail end of cold front sa Eastern Visayas, mahigpit pa rin minomonitor ng PHIVOLCS ang galaw ng bulkan na makikita sa Negros Island. Paliwanag po ni PHIVOLCS Director Renato Solidum, kapag ang ulan ay umabot hanggang sa pinakailalim ng bulkan, kukulo ito at magiging steam na posibleng magdulot ng pagputok ng bulkan. Sa monitor ng PHIVOLCS sa loob ng 24 oras, 578 ang volcanic earthquakes ang naitalang naging aktibidad ng Mount Canlaon, pero ito ay mahihina lamang. And Ramsey, mga kasama, naka-blue alert na po dahil sa inaasahang pananalasa ng bagyong Urduha. Kasama mo sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. Ngayon pa lamang ay naka-pre-position ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa pagdating ng bagyong Urduha. Sa katunayan, naka-blue alert status na ngayon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at mga regional offices ng Office of Civil Defense na tumbok ng bagyong Urduha na inaasahang magla-landfall sa weekend. Ayon kay NDRRMC spokesperson Romina Marasigan, partikular na naka-alerto ay ang Operation Center ng NDRRMC kung saan 24 oras na nagbo-monitor ang kanilang mga tauhan. Bago naman ang araw ng Biyernes ay itataas kanila ang kanilang alerto. Ito upang matiyak na handa ang kanilang ahensya sa epekto ng bagyong Urduha. Mahigpit naman ang paalala ni Marasigan sa publiko na iwasan lang muna ang pagbiyahe sa simula sa weekend kung saan inaasahang magla-landfall ang bagyong Urduha. Kasama mo sa NDRRMC Headquarters, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 Tatak RMN. Mga engineer
Helicopter ng DPWH sa Albay at Camarines Sur naghahanda na sa paghagupit ng bagyong Orduha. Kasama natin sa balita mula RMN Legazpi, Leo Barcelona. Ipapatawag ngayon ni OCD5 Director ang District Engineer ng 1st Engineering District sa Albay at ang 4th Engineering District ng Camarines Sur. Itinagala yun para anya ihanda ay temporary na national road. Wala naman sa bayan ng Anayan, ito ay babagtasin ng mga motorista mula sa Kalakang, Maynila. Patungo naman sa lungsod ng Tabaco, bayan ng Tiwi, kung saan konektado sa bayan ng Sangay at bayan ng Tiwi. Ang bayan ng Sangay naman sa ika-4 na distrito ng Kamsue at ang bayan naman ng Tiwi sa unang distrito ng Lawigyan ng Albay patungo sa Tabaco City, Legazpi City, Sorsogon, Visayas at Mindanao. Sa kasakali anya na talagang malakas ang ulan na dala nitong bagyong Orduha na mari anya i-trigger ang pagsara ng kalsada ng Gilubatan ay mari anya itong gawin na temporary na national road mula sa Visayas, Mindanao, Sorsogon, Albay, Legazpi, patungo itong TV Albay at Camarines Sur. Tagos na ito sa Camarines Norte at Metro Manila. Kita ang inyong radyoman. May Barcelona mula sa lungsod ng Legazpi na labig ng Baybig Region Tatap, RMN. Kasama ang Sanofi Pasteur ng paumanhin sa kalituhan sa Dengvaxia vaccine. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Condebata. Humingi ng sorry ang Sanofi Pasteur sa idinulot na confusion o kalituhan hinggil sa Dengvaxia. Ito ay kaugnay sa November 29 statement ng Sanofi Pasteur kung saan sinabing may masamang epekto, maaaring dapuan ng severe o mas malala na dengue ang katurukan ng Dengvaxia na hindi pa nagkakasakit ito. Sa investigasyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability, sinaamin sa Deportives Representative Dante Marcoleta ang kinatawa ng Sanofi na si Thomas Triomfe na nagkamali sila sa kanilang statement dahil nagdulot ito ng public scare, sleepless nights, anxiety at public uproar lalo na sa mga magulang na nabakunahan ng Dengvaxia ang mga anak na hindi pa nagkakadengue. Naging irresponsable umano ang Sanofi at hindi inisip ang mararamdaman ng mga magulang. Paliwanag naman ni Triomfe ng Sanofi na intindihan niya ang galit ng publiko kaya pilit nilang ipinapaliwanag na walang dapat ikabahala sa Dengvaxia. Aminado naman si Triomfe sa paggamit ng salitang severe na nagdulot ng pagka-alarma sa mga Pilipino pero ito anya ay communication term nila at hindi dapat ikabahala. Nanindigan ng Sanofi na ligtas at epektibo ang bakuna at walang naitalang pagkamatay dahil dito. Samantala umarap din sa pagdinig si DOH Secretary Francisco Duque habang no-show naman si dating DOH Secretary Janet Garin dahil ito ay inoperahan ngayon sa appendicitis. Kasama mo sa kamera, Radyoman Condebata ng DZXL 558 sa PAC RMN. Samantala mga kasama, Senado tiniyak na ibibigay ang nararapat na respeto para kay dating Pangulong Noynoy Aquino. Kasama natin sa balita, Radyoman Grace Maria. Tiniyak na ang Blue Ribbon Committee Chairman, Senator Richard Gordon na ipagkakalob nila ang nararapat na respeto para kay dating Pangulong Noynoy Aquino. Ito ay sakaling humarap si Aquino bukas sa pagpapatuloy ng pagdinig ukol sa issue laban sa anti-dengue vaccine na ginastosan ng gobyerno ng 3.5 billion pesos. Sabi ni Gordon, maliban sa pagiging dating Pangulo ay dati rin nilang kasamahan sa Senado si Aquino kaya ikinagalang nila ito. Di ni Gordon, nais lang naman nilang malaman mula kay Aquino ang katotohanan sa likod ng mga kontrobersiya sa pagbili ng nabanggit na bakuna. Maliban si Aquino ay pinadalhan din ng imbitasyon ng komite sina dating Executive Secretary Paquito Ochoa at dating Budget Secretary Butch Abad. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558 Tatak Arimen. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Mga kasama, kinumpirma naman ni Philippine National Police Chief General Ronald De La Rosa na tinatanggap niya ang alok ni Pangulong Rodrigo Duterte na maging susunod na pinuno ng Bureau of Corrections. Nakatagdang mag-assume si De La Rosa bilang bagong hepe ng Bucor kapag na-retiro na siya sa serbisyo sa Enero 2018. Sabi ni De La Rosa, hindi niya kailanman po pwedeng tanggihan si Pangulong Duterte dahil itinuturing niya itong boss forever. Hanggat kailangan aniya ng Pangulo ng kanyang serbisyo ay tutulungan niya ito sa abot ng kanyang makakaya. Aminado naman si De La Rosa na malaking hamon ang bago niyang trabaho sa Bucor.
Balita sa probinsya mga kasama, ARMM nagpasa ng resolusyon para labanan ng terorismo. Mula RMN Cotabato, kasama natin sa balita, Rajuman Amir Sinsu. Nagpasa ng mga mahalagang resolusyon ng ARMM Peace Council para labanan ang terorismo at illegal na droga sa rehiyon. Kabilang sa ipinasang resolusyon ay ang pagkakaroon ng special court na hawak sa drug cases sa mga probinsya ng ARMM. Nais rin ng konseho na bumuo ng Anti-Terrorism Task Force at Regional Anti-Drug Abuse Council sa ARMM. Isa pang resolusyon ang pinagtibay para hilingin sa mga local government units sa ARMM na magkaroon ng regular na pondo para sa traditional madaris. Ang naturang mga resolusyon ay pinasa sa Port Regional Peace and Order Council ng ARMM. Ito ay bilang suporta naman sa pagbalangkas ng Unified Standard Curriculum para sa traditional weekend madrasa ng Regional Bureau of Madaris. At yan ang report. Amir Sinsuot, ang inyong radyuman ng DXMY RMN Cotabato. Lalaking gumahasa naman at pumatay sa isang 15 anyos sa Lagita, kinasuhan na. Ang kasama po sa balita, Rajuman mula RMN Naga, Paul Santos. Walang mapaglagyan ng galit ang pamilya at mga mamamayan ng bayan ng Tigaon sa probinsya ng Camarines Sur nang mahuli ng PNP Tigaon ng suspek sa panggagahasa at pagpatay sa 15 anyos na dalagita nitong nakaraang linggo lamang. Kinilalang rapist killer na si John Ray de los Santos, 42 taong gulang at nakatira sa barangay San Nicolas, bayan ng Villasis, Pangasinan. Ang biktima ay isang grade 7, isang minor de edad at natagpo ang nakaandusay sa liblib at madamong lugar sa kalagitnaan ng Tinawagan National High School, barangay Tinawagan sa barangay Libot, kung saan siya umuwi araw-araw galing sa eskwela. Wala ng duway, bukas ang damit at wala na ring damit ang loob ng madiskubre ito sa naturang lugar. Una nang inihayag ng kapulisan sa kanilang investigasyon at resulta ng otopsiya na ginahasa at sinakal ang biktima hanggang sa mawala ng malay at mapatay. Napag-alamang dati nang naglalakad ang biktima ng 3 oras kasama ang kanyang kapatid na lalaki papunta sa eskwelahan sa barangay Tinawagan National High School at pabalik sa tirahan nila sa barangay Libot, Sigaon, Cansur. Nagkataon umano na naon nang umuwi ang dalagita kung kaya't hindi niya nakasama sa paglalakad ang kanyang kapatid na lalaki. Sa pagkakataong ito, ayon sa pahayag ng pulisya, karoon ng pagkakataon ng suspek na isagawa ang kanyang masamang balak sa inosenteng estudyanteng dalagita. Barata, gikan sa RMN DWNX Nag, Rajuman Paul Santos, Tatak, RMN. RMN News. Sports News. Mga kasama, posibleng masampahan ng patong-patong na asunto ang pambansang kamao na si Senator Manny Pacquiao kung patuloy nitong igigiit ang posibleng laban kontra kay two-weight mixed martial arts champion Conor McGregor. Ito po ang babala ni Ultimate Fighting Championship President Dana White kay Pacquiao dahil hindi umano pwedeng dumiretso ng negosasyon si Pacman kay McGregor nang hindi dumadaan sa UFC. Git ni White, nakakontrata pa sa UFC si McGregor. Matatandang nag-post sa social media si Pacman hinggil sa posibilidad ng laban nila ni McGregor sa ibabaw ng ring. Balita sa ibayong dagat. Mga kasama, nanawagan po si U.S. Senator Christine Gillibrand kay U.S. President Donald Trump na bumaba na po sa pwesto kasunod ito ng pagdami ng bilang ng mga babaeng umano'y minolestia at nakaranas po ng sexual harassment kay Trump. Depensa naman ng White House, pamumulitika lang po ang mga alegasyon dahil hindi pa naman Pangulo si Trump nang nangyaring insidente. Una na pong pinayuhan ni U.S. Ambassador to United Nations Nikki Haley si Trump na pakinggan at sagutin na lamang ang mga akusasyon laban sa kanya. At mga kasama, yan po ang ating mga balita ngayong hapon. Susunod na ang Batuan Managlingkor kasama si Rajuman Mini Caburnay ng DPWR Dagupan. Kami po inyong Rajuman Jane Martin. At Rajuman Rod Marcelino. Itong RMN News Nationwide, the sound of the nation. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Kunwari man pa-advise tungkol ad crush to, manaya si ka may crush to. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba
Ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. With champion energy, nutrients from Milo, Ultimo, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. $3 piece for Champion energy, drink Milo. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na?
4:21 na. That time check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. On board is Ella Lambingera. IFM Tigupan na Dugatan. Sa darating na Friday, ano po ha, yun na po yung ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya naman ano pang hinihintay mo, magpapalit na po ng inyong proof of purchase sa aming stasyon. 3rd floor, Marigold Building, MH Doppler Street, Dagupan City. Kung ikaw ngayon ay nagtitimpla ng Tang Pomelo, Tang Orange at Tang Guyabano, ipunin mo yan at dahil sa mga paketeng yan, pwede kang manalo ng cash prizes every week. 2,000 at 4,000 at sa grande naman 500,000 pesos. Ganun lang ka-simple, ha? Kaya naman sali na sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Eto na po ang ating dugtungan. Basta may alak, may blank. Hashtag IFM Tambayan. Basta may alak, may tropang iiyak. Grabe ka. Eto naman, galing kay Akira. Basta may alak, may pera. Yun na yun. Huwag niyong binibigyan ng hugot. Kasi kahit anong ihugot mo, hindi ka mahal nun. Nakakasakit ka, Akira. Bakit ka ganyan? Galing naman kay Ram. Basta may alak, may pusong sawi. Ay, yung mga nag-aaya ng inuman, yan daw yung may mga pinagdadaanan. Kaya ikaw, bago mo sabihin na, tara, shot, ops, wala akong pinagdadaanan. Basta may alak, may magic. Yung tropa ko po kasi, hindi nag-aambag, pero mas nalasing pa sa akin. Galing kay Joshua. True Lalea. Ganyan eh. Basta may alak, may magulang na susundo sa'yo kapag lasing ka na. Ay, yun yung masarap sa feeling. Yung kahit na ikaw, hindi mo inaalala yung mga magulang mo, ikaw naaalala ka nila, iniisip nila kung saan ka nang galing bata ka. O, katulad ngayon, sabi nila, umuwi ka ng maaga. Huwag nang maglalamierda, huwag nang gagala pa. Pero anong ginagawa mo? Saan ka pupunta, ha? Uwi! Naging magulang agad si Ella Lambingera. Huling oras po ng programang Ay sa Umaga. IFM Tambayan! Maya lamang yan. Magbabalik po ako, Ella Lambingera. Dito lang yan sa IFM Tigupan. Dugatan! Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey! Havana, ooh, na, na. Hey. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. Hey. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. Hey. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't without you. And forever in a minute, that's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Jeffrey, just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Hey.
I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, ayy, take it on me. Shout the craving on me, get the beating on me. She waited on me, then what? Shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, take me back, back, back. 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 Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. IFM, ay aking best friend. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo. Masaya't kontento na ako, wala nang iba pang hahanapin. Basta't ikaw ang aking kapiling, lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko na sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pagliliwanag, ang buhay kong ito'y na dati-dati bigay ko na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas sa troko. Diliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na
minsan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit na sasapat. Gagawin mo ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Hello, Inday. Si Sir mo to. Nabangga ang kotse ko. I need cash. Aru! Bodol-bodol ka lang eh. Hello, Inday. Anong budol-budol? Budol-budolin ko yung mukha mo. Si Sir mo talaga to. Hindi ikaw si Sir. Kasi si Sir, ang tawag sa akin, Cupcake. Ang classic talaga. Classic. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayon pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. With champion energy, nutrients from Milo, Ultimo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champ energy now, champion energy, drink Milo every day. Milo every day. 3 gallons piece for champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo.
Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Basta may dalang frutos, siguradong ubos. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 4:38 na. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Let's go out and be wild, do it while we can. Running free in the world, we got all weekend. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close, I never let you go. No, not tonight. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Keep me by your side. Scattered hearts, broken glass, I don't feel a thing. Cause I'm frozen in time when you're next to me. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I
누가 내 수저 더럽대 I don't pay 마이크 잡은 금수저 여러 배 버럭해 잠못 익은 것들 새끼 여러 개 거두벌 씹어줄겠어 에이 Right fast man 핵심 섭외 elsme 매진 많지 않지 이 클래스 가진 만기 종향의 악진 반칙 마이크 번진 black 전진 망할 것 같았겠지만 I'm fine sorry 미안해 billboard 미안해 worldwide 아들이 너무 잘 나가서 미안해 엄마 대신해줘 네가 못한 협력 우리 콘서트 절대 없어 I do it 너 말 없는 라다도에 오페가 아프다는 고소해 소리 Did you see my bag? Did you see my bag? Send the trophy, send the back What you think about that? What you think about that? Let it go, my haters on the sick Come and follow me with your signs I'm so fiery for your kingdom Keep on running until I catch you Are you there? Another trophy, my hands carry them Too many that I can't even come by Somebody stop me, I'm not a pop-up Too busy, you move my body anytime Baby, watch your mouth, it come back around Once upon a time, we learned how to fly Go get your mirror, same damn clothes You know how I feel, how many hours do we fly? I keep on dreaming of the cloud Down on the mountain, down on the vibe Every day we vibing, mic drop, bam Did you see my bag? Did you see my bag? Solo trophies on this summer thing What you think about that? What you think about that? Better come my haters on the sick Come and follow me with your signs I'm so fiery for your kingdom Keep on running until I catch you Are you there? Another trophy, my hands carry you Too many that I can't even come by Somebody stop me, I'm not a pop-up Too busy, you move my body anytime Players gon' play. Living life, The police officer 마지막 인사야 말도 없어 사과도 하지마 The police officer 마지막 인사야 말도 없어 사과도 하지마 잘 봐도 꼴라지 우리 다 마치 콜라지 너희가 맘껏 놀라지 폼나지 yeah IFM ay aking best friend Baby shark, do-do-do-do-do, baby shark, do-do-do-do-do, baby shark. Mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark. Daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark. Grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark. Grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark. Let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt. Run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away. Safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last. It's the end,
It's the end. It's the end. It's the end. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, hindi porke sinita ka, mali ka na. Minsan, gusto ka niya. Ay! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 4:51 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That time check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. On board is Ella Lambingera. IFM Dagupan na Dugatan. Nagbabalik po, Ella Lambingera ng programang IFM Tambayan. Ang bilis ng oras! Yehey! Ang bilis, diba? Pero bago yan, ito na muna. Basahin ko na muna yung mga ilang sumagot sa ating dugtungan. Galing kay Abigail Amor de Vera. Basta may alak, may lasing na lang gugulo. At ang ibabaga
Yan. Alam mo, nung high school ako, ganyan throwback yung kinikwento ng barkada mo na lasing na. Hashtag IFM Tambayan, basta may alak, merong kaibigan na masasandalan. Siguraduhin mo na sasandalan mo lang siya, ha? Kasi iba mangyari. Uy, meron palang may other branch si R-Shop dyan sa Maya Tabang. Malapit lang dyan sa Maya Temple. Kaya kung gusto nyo mamili at nandyan na kayo, pwede po ha. Punta lamang po kayo dyan. Maraming salamat po sa pagsama sa nag-isang kalamigan niya sa Radyo Alalang Vingera. Magbabalik na po ako bukas. Programang Ayos sa Umaga, alas 6 hanggang alas 11. Maya-maya lamang ang programang I Confessions with Best Friend Krisa Cancionera. Kaya naman tutok lamang dito sa IFM Tigupan. Tugatan! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Yeah. Ausdal XP. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa pinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Ito naman tayo, kailan ba matututo? Pag-ibig kay sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Ano ba ang bilis mo nang maniwala dyan? Kapag pa nadala sa iyong nakaraan, ilang beses pa ba na kitang papayuhan? Ayaw ko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sandi na down. Pag pumili ka kasi, karamihan kasi na kung makuha madali. Ang dali nang mapakamot pag may nangante, kaya ngayon parang mag-isip ka pre. Huwag kang iwanan ka na niya. Huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Idaan mo lang sa tawa kesa magpakatanga, hanggang sa masanay ka na, kasi ganyan talaga sila. Baka di mo alam na hindi nabilang sa daliri ang binibining sasaktan ka lang. Kaya easy ka lang, huwag kang magpakaibang. Huwag mong gawing mundo yung alam mo na tao lang. Alam mo yan, kaya huwag mo nang lukuhin ang sarili mo. Hayaan mo sila na maglaway kakalingin sa'yo, hanggang sa silang lahat naman ang mag-abol sa'yo. Pag nagawa mo yan, ay tiyak na ako bibilig sa'yo. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa pinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Gagamitin lang nila ang iyong pagiging sikat. Sabi ko sa'yo, di ba di lahat ay tapat na masiship? Ang tanging riches, wag ilahat ang pagkatao mo tang feelings from the beginning. Hindi sabay, huyo ka na pag gusto na pa sa kamay. Unti-unti kang gagamitin parang song keramay. Kaya tawanan mo na lang paridiyan ka. Walang dapat tayo, yun lalaki na iniiyakan. Kaya hayaan mo sila na maghabol sa'yo, para lang nila di tayo basta-basta baby sa'yo na. Kaya sa'kin makiwala, madami pa dyan iba. Hindi na lang tayo po isang mundong natitira. Di ba sabi ko sa'yo, wag nang uulit. Ang kulit mo rin kaibigan ka. Ilang beses na ang puso mo'y napunit. Nagkagalit pag sinasabihan ka. Oh yeah, makinig ka sa akin. Alam ko na rin, galawan ng babaeng ikaw ay papaasahin. Kaya kung ako sa'yo ay wag na. Tangayang taong nandyan na para sa kanya. Kaso binaniwala dahil lang sa salita. Ang lakas-lakas magamit lang hindi mo halata. Ganyan na talaga ang nagiging sitwasyon ngayon. Wala na akong masabi, basta alam mo na yun kung kano yun. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa pinabangang bigla lalayo. Kaya
wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. There's a minute and this is your club. There's so many sexy babies, ba't hindi ka maganap? Iinom na lang natin kasi yan. Bawal na malungkot pare, hindi pwede yan. Sa'kin makinig ka pare, sa panahon ngayon wala nang matinong babae. Maniwala ka sa'king mga sinasabi, alam ko yan kasi dyan ako nadali. So it's time to say goodbye, bye, say goodbye. Kung sa girlfriend mo tsapay, let's turn up tonight. Wala nang chick ngayon na totoo, lahat naglolo ko. Ay nako, kung ako sa'yo, kalimutan mo na yan. Hey dude, just listen to me now. I say hey dude, wag kang magpakaibang. Dami-dami dyang iba, wag kang magpakatanga. Buksan mo lang ang mata at ikay mamamanga. See them pretty ladies in the club tonight. Pati ka pa kasi maganap, yeah right. Itapon mo ang nakaraan, bye-bye. Body just stop wasting your time. Huwag mo na kasing pilitin pa. Kung ako sa'yo mag-enjoy ka, hayaan mo na magabol sila. Ituro mo dyan sa'kin at tutulong ang kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo sila magabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yan nagloloko. Pagkatapos kapag kinabangan, bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na, hayaan mo sila ang magabol sa'yo. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na, hayaan mo sila ang magabol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila, hahayaan mo sila na magabol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila, hahayaan mo sila na magabol sa'yo. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange, may bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky.
strawberry and cream filling. Masarap kapiling. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This next song is all about love. And I wrote it all by myself. They try to tell us we're too young. Too young to really be in love. Bahay namin maliit lamang, pero malinis to pati sa kusina. Kain man kami laging sama-sama. Pen, nasarap pen, de kutsilyo de almacen. How, de carapao de batote. Pengen 5 pambili ng puto sa mga tindera ng bicho-bicho. Sky place ko pa magyapahin ang kiss. Ang Bible sa jeepney, kulaw pa ng kiss. Mahal ko si Doyan, pagkat siya'y simple lamang. Kahit na problema, basta't kami ay magkasama. Alas man kami walang pera, makita lang ang gisag ng kanyang mga mata. Ako ay busog na. Matambay kami sa tandang sola. Second! Sana barong My loved one, palasang natal na. my loved one, Uray man, my loved one, how can I donya? Bahay namin maliit lamang, pero
malungkot ka na naman. Kanina pa kitang inaalok ng kwentuhang masaya, parang sa'yo'y baliwala. Sandali nga, teka lang, may nakalimutan ka, di ba't pwede mo kong iyakan? Sige lang, sandal ka na, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo lang ang lahat sa akin. Sige lang, sandal ka na, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo lang ang lahat sa akin. Andito lang ako naghihintay, lagi mong tatandaan, di ka naman nag-iisa. Andito lang ako makikinig sa'yo, sa buong magdamag sa'kin, di ka baliwala. Sige lang, sandal ka na, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo lang ang lahat sa akin. Sige lang, sandal ka na, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo lang ang lahat sa akin. Sige lang. At huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo lang ang lahat sa akin. Sige lang, sandal ka na, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo lang ang lahat sa akin. Sige lang. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Nababaliw na ako sa'yo, di ko na yata kaya to. Ang aking lihim na pakay
sama. Turing mo sa'kin ay parang hangin, bitin na bitin. Di nila alam, nasa dulo ng takbo, di napatok mga linya ko. Nag-iiba ang iyong asta hanggang sa susunod na eksena. Sana mo kong sisihin kung di ko kayang pigilin. Sabi mo na mahal mo ko, ngunit di naman seryoso. Sana magkasing kulay ang drama at tunay na buhay ko. Tanging pag-aaral ko ay nasa tambalang ito. Sana mo kong sisihin kung di ko kayang pigilin. Sabi mo na mahal mo ko, ngunit di naman seryoso. Sana magkasing kulay ang drama, tunay na buhay ko. Tanging pag-aaral ko ay nasa tambalang ito. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by our shop General Merchandise, Presyong Pangkaibigan. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. IFM ay aking best friend. Ang taasing girla, labay ito isakto ni pangitundaan at arapda. Naiyari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application
condition of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend, hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sana kung ayaw mo na, sabihin mo lang bago ako mawala. Hinanap ka, ngunit wala ka na dito. Nagtataka, nagwawala ang damdamin kong talo. Di ko pinilit ito. Tapos na. Di ko pinilit ito. Sana kung ayaw mo na, sabihin mo lang bago ako mawala. Sana kung ayaw mo na, sabihin
Naisip ko na nag-iisa nako. Sana kung ayaw mo na, sabihin mo lang bago ako mawala. Sana kung ayaw mo na, sabihin mo lang bago ako mawala.
Isang araw, namasyal ang magsyota sa mall. Alam mo, babe, sobrang happy ko sa'yo. Eh, babe, ako rin naman eh. Ang happy ko sa'yo. Teka lang. Oh, babe. Bakit, babe? Hi, babe! Teka, sino yun, babe? Ex ko? Ex mo yun? Ang pangit naman. Babe, wala na akong magawa. Ganun naman talaga ang taste ko eh, mula noon hanggang ngayon. Ay! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman! Mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw, Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Sup guys? San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks, ha? Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, be complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. $3 piece for Champion energy, drink Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Eh ano kung ganyan ka pumorma?
Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung rum ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Choco Champi, Champinoy. Lasap na lasap sa bawat kagat. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Nag-aabang, maglalaro kaya ang dalagang nagtatago sa alias na maldita sa dating tagpuan sa bayan ng frontera sa tabi ng tindahan ng Magic at Santata. Nga ay nag-alay ka pa ng buhay mo nang kinalaban natin ang mga bagong dayo. Natalo na sila at nagyayakang magsaya. Tanging hinihintay ang makita ka. 2:00 nung linggo nagpolo pa ako. Nananabik habang tumigil ang mundo. Chiksilong ako ay nahulog, nililang, niloko. Alam ko lang sikreto mo. Chiksilong ako ay nahulog, nililang, niloko. Alam ko lang sikreto mo. Pag-level up, pantasya ay nasira na. Ang inipong lakas naglaho parang bula.
Kaya pala ang husay mo sa espada, si Maldita ay lalaki pala. Alas 2 nung linggo sa kotes mo, nagpolo pa ako at nananabik habang tumigil ang mundo. Kiksilong ako ay nahulog, nililang niloko, alam ko lang sikreto mo. Kiksilong, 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 alam ko lang sikreto mo. Tanong mo sa akin ang question mo. Tanong mo sa akin ang question mo. Tanong mo sa akin. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. This Swabing Lakas song is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM ay aking best friend. Baby said you have to be a lover, one way or the other. Nobody wins without once giving in, so don't cry now. Love is just a game they play in high school. Girls know how to be cruel. Most of the time girls are cruel to be kind, so don't cry now. Don't cry now. And they try to be cool as they dance in a crowded room. At the end of the day, making love to a paper moon. She said boys do fall in love, they make time, making love on a Saturday night. And she said hearts beat as they dance in the street to radio. Fall in love. Baby knows I like to be excited, no one wants to fight it. It's getting late, so I'll just demonstrate, so don't cry now. Don't cry now. And they try to be cool as they dance in a crowded room. At the end of the day, making love to a paper moon. And she said boys do fall in love, they make time, making love on a Saturday night. And she said hearts beat as they dance in the street to radio. Boys do fall in love, they make time,
at heartbeat as we dance in the street to radio. Whoa, buzz all in love. Buzz all in love. Buzz all in love. Buzz all in love. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugot Go! Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Sagittarius, padalos-dalos ka kasi, kaya tuloy ang puso mo, galos na galos. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayon pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwa at organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I think you can do much better than me. After all the lies that I made you believe. Guilt kicks in and I start to see the edge of the bed where your nightgown used to be. I told myself I won't miss you, but I remember what it feels like beside you. I really miss your hair in my face and the way your innocence tastes.
knows from these pictures I took that you were looking for. If there's one memory I don't wanna lose, that time at the mall, you and me in the dressing room. I told myself I won't miss you, but I remembered what it feels like beside you. I really miss your hair and my face, and the way your innocence tastes. And I think you should know this. You deserve much better than me. The better night is getting colder. Wish I never would have said it's over, and I can't pretend I won't think about you when I'm older, 'cause we never really had a closure. This can't be the end. I really miss your hair in my face, and the way your innocence tastes. And I think you should know this. You deserve much better than me. I really miss your hair in my face, and the way your innocence tastes. And I think you should know this. You deserve much better than me. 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 There's a lot of things I understand, and there's a lot of things that I don't wanna know. But you're the only face I recognize. It's so damn sweet of you to look me in the eyes. It's alright, I'm okay. I think I can explain. I believe I'm the same. I get carried away. It's alright, I'm okay. I think I can explain. I'm relieved, I'm relaxed. I'll get over
It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all, with those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call. It's the happiest season of all. There'll be parties for hosting, marshmallows for roasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. There'll be parties for hosting, marshmallows for roasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time. It's the most wonderful time. It's the most wonderful time of the May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwix. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky.
masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. Y Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah.
de ahí nos vamos. El mundo es grande pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gigante? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gigante? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego. Best friend. Right about now. Baby, all I'm saying, simple is better. And the size don't matter. You can wear whatever. Where would you want? If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. Girl, you hot like a sauna. Don't be hiding that body, it's a gift from your mama. There go your mama. Baby, it's your party, you can do what you wanna. Drop it, drop it. You got it, girl, have faith in it. The moves they got, we breaking them. First things first, you got it going on. The smile on your face really gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Polka dot or stripe, girl, it really don't matter. Really don't matter. Cause if you're sweet like candy, I ain't looking at the rapper. The way you carry yourself, girl, got them all coming at you. No time to feel uncomfortable. Don't change cause you're untouchable. Yeah. I remember you were summertime fine in December. You were hot like a real bad temper. Super bad girl, I wonder who sent ya. Yeah. I remember how to play you falling down like timber. How you twist and you bend so limber. Every time you come around, I gotta tell ya. Hey. First things first, you got it going on. Hey. The smile on your face really gets me lost. Hey. The world ain't a prison, girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Bikini body. Go ahead and get loose. Shake it, big Bruce. And you can bring your homegirl too. Every single one of y'all come through. In your polka dot bikini, take a teeny weeny. Oh, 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 shawty, let me see you. In your polka dot bikini, take a teeny weeny. Oh, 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 shawty, let me see you. That way. Tell me. First things first, you got it going on. Got it going on. The smile on your face really gets me lost. Gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. Girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it.
That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Mangaway boy account on Facebook? Insan to karawan may ginawa ton girl account. Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could.
I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, then we think, leave it all in the game of love, love. Born to sin, do it all in the name of fun, fun. Whoa, oh, oh. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kids. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaapante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin.
ang pag-ibig mo. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawalda, dahil handa kong ibigin ka kung maging tayo. Kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka kung maging tayo. Kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. IFM ay aking best friend. Nang tayo'y lumuha, sumabay ang panahon. Umulan ng malakas, nang nabukas ang pagsasama ng dalawang taong nag
Hoy, Makalor! Hoy, Crispin! Di ba magkaibigan tayo? Oo naman, magkaibigan tayo. Yung tipong sanggang dikit? Oo, magkaibigan nga. Yung tipong ipapahiram mo sa akin lahat? Kahit ano, ipapahiram ko sa'yo. Close tayo eh. Talaga? Kahit ano? Kahit ano, parang Crispin, ipapahiram ko sa'yo. Sabihin mo lang. So, pwede bang hiramin yung asawa mo? Ayan! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na? May na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Pasko kami namamasko. Pasko ng fruity pop at pochi, frutos at ng champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, yummy at so lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Ninong! Ninang! Walang magtatago ha! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find a key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing
now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. Symphony, we hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. All day, all night, all day, all night, all day, all night. What the f? What the f? When I came to Spain and I saw people partying, I thought to myself, what the f? What the f? All day, all night, all day, all night, all night, all night. FIFA la fiesta, FIFA la noche, FIFA los DJ. I couldn't believe what I was living, so I called my friend Johnny and I said to him, Johnny, la gente está muy loca. What the f? Johnny, la gente está muy loca. What the f? When I came to Spain and I saw people partying, I thought to myself, what the f? All day, all night, all day, all night, all night, all night. FIFA la fiesta, FIFA la noche, FIFA los DJ. What the f? FIFA la fiesta, FIFA la noche, FIFA los DJ. What the f? FIFA la fiesta, FIFA la fiesta, FIFA la fiesta, FIFA la fiesta, FIFA la, FIFA la, FIFA la, FIFA la, FIFA la, I couldn't believe what I was living, so I called my friend Johnny and I said to him, Johnny, la gente está muy loca. What the f? Johnny, la gente está muy loca. What the f? IFM, aking best friend. All my ladies, all my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do, oh yeah. On the gas list, no
no need to queue. Oh yeah, me and my crew, we got the juice. Oh yeah, so come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy, cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Moschino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Report to the dance floor when I say, oh yeah. Step 2. Tell mom you'll be out too late. Oh yeah. Step 3. Pull up your bumper, cock up your waist. Oh yeah. Step 4. Grab somebody now face to face and say that you're bossy, cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Moschino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Yo, send me have everything when you want, put it on me. The dad not the realest star, cause she don't play. It's him love all the way me do me thing. Y'all love it back up on it. Y'all love it stop up on it. Bad gal, no for do your thing, no for do your thing. Say no for do your thing, bad gal, mashing up the thing, mash up the thing, burn him. Say that you're bossy, cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Moschino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. This Suabing Lakas song is brought to you by Suabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Capricorn, ang usapan. Natulog ka lang, kinalimutan mo na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary.
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon pag-ibig ko'y sa'yo. Sa akin mo isabit ang pangarap mo, di kukulangin ang ibibigay. Isuko ang kaba, tuluyan kang bumitaw. Ika'y manalig ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo
let us down. I wasn't off. We danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I put you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're gray old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're gray old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through, but I still have one wish to make, a special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true, but I can dream, and in my dreams I'm Christmasing with you. Holidays are joyful, there's always something new, but every day's a holiday when I'm near to you. The lights of my tree, I wish you could see, I wish it every day. Logs on the fire, fill me with desire to see you
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. The sound of your voice is therapy to my ears. There's no other one that I am wishing to hear. A touch from your hand would always make me see clear. My feelings are blurred now that you're not here. I learned my lesson when I let you go. Broken and hurting, you and me both. I learned my lesson when I let you go. But this one mistake proves that I care much more. I know I made these errors. I know I made these errors. I stopped calling back so I could reach for the stars. Then I realized we weren't meant to be apart. Selfish and wrong, only you could help with my flaws. Yeah. Above everything, I gotta fix the damage I caused. I learned my lesson when I let you go. Broken and hurting, you and me both. I learned my lesson when I let you go. But this one mistake proves that I care much more. I
fiction. The page that I need most now is missing, where you and I get together and fix things. Even though this pain was a self-infliction, cause you played your part right, but I was always acting naughty. I was on the come up and got caught up in the party. Now I'm reminiscing, waking up to you beside me. Don't you blah blah blah, don't you blah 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 me. Cause I learned my lesson when I let you go. Broken and hurting, you and me both. I learned my lesson when I let you go. But this one mistake proves that I care much more. I know I made these errors. I know I made these errors. Make 'em whistle like a missile, bomb, bomb. Every time I show up, blow up, Make 'em whistle like a missile, bomb, bomb. Every time I show up, blow up, 너무 아름다워 널 잊을 수가 없어 그 눈빛이 아직 나를 이렇게 설레게 해 Boom boom 24, 365 오직 너와 같이 하고파 낮에도 이 밤에도 이렇게 너를 원해 Yeah. 모든 남자들이 날 매일 check out 대부분이 날 가질 수 있다 착각 절대 많은 건 원치 않아 맘을 원해 난 넌 심장을 도려내 보여봐 아주 씩씩하게 대로 씩씩하게 so hot 내가 어쩔 줄 모르게 해 나지막히 불러줘 내 귓가에 도는 바람 피던 이대로 지나치지 마요 너도 나처럼 날 잊을 수가 없다면 널 향한 이 마음의 fire 내 심장이 빠르게 뛰잖아 점점 가까이 들리잖아 휘바람 바람 바람 Can you hear that? 휘바라바라바라밤 휘바람 바람 바람 Can you hear that? 휘바라바라바라밤 Hold up 아무 말 하지마 Just whistle to my heart 그 소리가 지금 나를 이렇게 설레게 해 Boom boom 생각은 지루해 느낌이 Every day, all day 내 곁에만 있어줘 zoom zoom 언제나 난 silent 도도하지만 네 앞에선 darling 뜨거워지잖아 like a desert island 널 알아갈수록 울려대는 맘속 그만 내빼 넘어와라 내게 boy 이젠 checkmate 게임은 내가 win 난 널 take it 안아줘도 세게 눈가를 가로채하기 전에 내가 이대로 지나치지 마요 너도 나처럼 날 잊을 수가 없다면 널 향한 네 마음은 fire 내 심장이 빠르게 뛰잖아 점점 가까이 들리잖아 휘바람 바람 바람 Can you hear that? 휘바라바라바라밤 휘바람 바람 바람 Can you hear that? 휘바라바라바라밤 This beat got me feeling like 바람처럼 스쳐가는 흔한 인연이 아니길 많은 말은 필요 없어 지금 너의 곁에 나를 데려가줘 Make 'em whistle like a missile Bomb, bomb Every time I show up Blow up, Make 'em whistle like a missile Bomb, bomb Every time I show up Blow up, That song was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. That song was brought to you by Milo. Help beat energy gap with Milo every day. IFM
ay aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, China Ball, and Marie thing made them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants her life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Or when the pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know. So you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rockabye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rockabye. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rockabye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rockabye. You rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rockabye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 alright then. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye, car. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. Boy, I can see the way that you move that body. I know it's crazy, but I feel like you could be the one that I've been chasing in my dreams. Boy, I can see you're looking at me like you want it. But usually I'm like whatever, but tonight the way you move got me where I'm at. It started when I looked in her eyes, I got ghosted, I'm like, bailemos, hey. La noche está para un reggaetón lento, y esos que no se bailan hace tiempo. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité y bailemos, hey. So now we can sin un reggaetón lento. Let's get a little closer, baby, let go. Excuse me, baby,
boy just had to dance with you now. See, there's nobody in it that comes close to you, no. Your hands are on my waist, my lips you wanna taste. Come muévete, muévete, muévete. Our body's on fire, we full of desire. If you feel what I feel, throw your hands up higher. To all the ladies all around the world, go ahead and muévete, muévete, muévete. It started when I looked in her eyes, I got close and I'm like, bailemos, la noche está para un reggaeton lento. Esos que no se bailan hace tiempo. Y solo la miré, me gustó, me pegué, la invité. Bailemos, so now we dancing on reggaeton lento. Just get a little closer, baby, let go. Do you know I like it when you take it to the floor? I know you like this reggaeton lento. This ain't stopping, baby, till I say so. Come get some more. Boy, I wish that this could last forever, 'cause every second by your side is heaven. Oh, come give me that boom, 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 boom. I tell you, baby, you give me hot stuff. Love me, make me sick, you my doctor. Don't you know you're playing on fire tonight? Can we get you right here on my tail? It started when I looked in her eyes, I got close and I'm like, bailemos, la noche está para un reggaeton lento. Esos que no se bailan hace tiempo. Y solo la miré, me gustó, me pegué, la invité. Bailemos, so now we dancing on reggaeton lento. Just get a little closer, baby, let go. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité y bailemos. La noche está para un reggaeton lento. De esos que no se bailan hace tiempo. It started when I looked in her eyes, I got close and I'm like, bailemos, so now we dancing on reggaeton lento. Just get a little closer, baby, let go. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This Swabing Lakas song is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM ay aking best friend. Walay loob mo, di ba? Anto'y gagawin mo't computer shop eh. Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task.
The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka muna, mi, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka mo na, miss, huwag ka na sumama. Inumang magdamag na abot hanggang umaga. Daig pa ang gayo, mga tama sa kanila. Kaya please lang, mag-isip-isip ka muna. Kasi may alak, may balak. Pagkasilabasan, mga manya. Kasi baka mamaya di mo matanggap pag nalanghapang halimuyak. Taguan, kabilugan ng buwan. Nag-aatagayan, hingalaro ilagan. Pag sumama ka, may kalalagyan. Masasira lang ang kinabukasan. Pag binabayan at pinabayaan ang dahilan lang nakipagtagayan. Nakipaglandian sa kainuman ng kinahantungan. Nakipagalmutan. Hanik, marabi talaga. Lalo na kapag nalasing ka na. Mga hawak ay di mo madama. Tapos mamaya nakahiga ka na. Isang gabing di malilimutan. Isang gabing ikaw ang pulutan. Kaya please lang magpagpilitan. Maniwala ka sa kasabihang muna, misi, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka muna, misi, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka lang, miss, wag ka sa kanilang maniwala. Kung ano-ano ang iniisip niyan, baka mamaya abutin ka na ng umaga. Pagkatapos ng gabi ay pagpawisan ka, nadungisan ka. Obligado talaga na magpunas ka ng pawis, pero ingat ka, yung mga mata nila nangangain na. Basta may alak, may balak, siguradong ika'y mapapahamak. Yan na nga ang pinapangit sa alak, mga bagay na alam mong tatarap. Alam mo na yan lang, ganyan talaga sila. Simpleng gawain na ginagawa nila. Baliktaran nakakarating, pintuan nakasara. Ito ang masasabing ang bangis mo talaga. Grabe ka, hindi ba napakasarap pakinggan? Ano ba ang nilagay nyo, bakit nalasing yan? Matik na, alam na, ito na ang kinalabasan lang yan. Kaya lubusin mo na, sagarin mo na. Dahil napakasarap niyan, boy. Ngayon na ang simula sa matagal mong hakbang. Para pagpawisan ka naman. Teka muna, misi, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka muna, misi, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka lang, miss, ayoko magpipis sa'yo ng payo. Kaya mag-ingat ka sana, please. Lalo na kapag ikaw ay dayo. Malamang ay EMP yan with pambalaw ng red horse. Pulutang want to sawa, chicha kahit anong flavor. You're the main flower sa mga bubuyok. Paglasing ka na mabibilis siya na ako magsitusok. Kasama mo ay bilang pupupwesto kahit sa kumot. Nanansyado mong damit bukas puno na yan ng lukot. Kaya makinig ka sa amin at matulog ng maaga. Kung ayaw mo pagkaberhen mo ay mapaaga. Kaya pag may alak ay may balak, wag kang sasama. Kinabukas ang pagdilat, pagulat, kabra mo ay wala na. Teka muna, misi, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak.
Huwag ka nang sumama dyan. Dito ka na lang. Mamaya ka na umuwi. Alas 12 pa lang, oh. Eh, papabili talaga ako ng alak para... Bibili pa kami. Tara na. Aga-aga pa eh. Kaya ka nang kasi umuwi. Tara na. Oras pa lang eh. Anong oras pa lang? Alas 12 pa lang. Anong oras pa lang eh. Sige na, sige na. Tara na. Sige. Asing ka na. Tara na dito. Dalian mo na. Kita, napangiti mo na ako. At nang lumapit ka, sinabi mo na gusto mo rin ako. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito. Na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Nang makita kita, napatibok mo na ang puso ko. At nang isang iglap, napatibok ko rin ang puso mo. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito. Na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Oh my ko, mahal na mahal kita. IFM, ay aking best friend. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I
shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, or barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Paring Crispin! Oy, paring Basilio! Oo, pare, kumusta? Ayos na naman, pare. Eh, pare, pinapili ako ng misis ko kung pag-ibig daw ba o kaibigan. Ah, kaya ka pala nandito kasi pinili mo kaibigan. Tama ba, oh? Hindi eh. Pag-ibig pinili ko. Love you, pre. Halika nga dito. Hug kita. Ew! Yummy! Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit
Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ninong! Ninang! Ibon-ibon din po pag may time, ha? Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Ay! Pasko na! The goose drink wine. The monkey chewed tobacco on the streetcar line. The line broke. The monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Okay.
aking best friend. Krisa Cancionera. Motherfucker, yeah. It feels great, motherfucker, yeah. It feels great. We thought it was real. I was even feeling math, I ain't even care. Yeah, just to be around you made it worth it. I dropped out, but you still said I'm perfect. I remember at the bottom you was perfect. I remember you were walking on graduation day. I never got the chance to say that I remember all the time we spent. And I remember you were really my friend. And I remember when they all looked alike. Now it's crazy how they all live away. It feels great, motherfucker, yeah. Yeah, baby. It feels great, motherfucker, yeah. Yeah, baby. It feels great, motherfucker, yeah. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That song was brought to you by Tang, your best Tang made even better. This Swabing Lakas song is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aquarius, huwag kang masanay sa panloloko niya. Sanayin mo ang sarili mo na wala na siya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon. 1
Corporation. ISO certified. World-class quality. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. When you said that you would never leave me, you told me more, so much more. Like when the time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said that you'd be here forever. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone, and oh, so far away. Prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart exhales. Saying that you're leaving, I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday.
kita mahal. Yan ba ang nais mong marinig? Sa hangin nakasandal, nagpabadya ng huling halik. Paano na ang mga gabi kung di ka katabi? Kung ako lang ay di ko sasabihin. Para sa'yo, kailangan kang lumuti. Saan magtatagal mga pangarap naging amo? Sino nga ba ang hangat? Bakit tayo nagkaganito? Kung ako lang para sa'yo, kung ako lang ay di ko sasabihin. Para sa'yo, handa kitang limutin. Kung ako lang ay di ko kakayanin. Para sa'yo, dahil sa'yo ay aking pipilitin. Buhay ko'y isusugal, ikaw man ang nasasaktan. Hindi na kita mahal. IFM ay aking best friend. Bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na? Ang bawat isa'y para bang namumroblema. Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na nitong ating buhay. Meron pa kayang caroling at Noche Buena kung tayo naman ay kapos at wala ng pera? Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko.
Pasko noong isang taon sa ating hapag mayroong keso di bolat hamon baka sa gitid. Happy New Year mapupuspong at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 8 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera. Young Money. Voy tratando de buscar
Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame normal. Si no gusta, no te asustes, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, prick, wanna slip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick kick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 제일 잘 나가. Oh my god. 누가 봐도 내가 좀 줄여주잖아. Right. 둘째가라면 이 몸이 서럽잖아. Right. 넌 뒤를 따라오지만 난 앞만 보고 지쳐세. 네가 앉은 테이블 위를 뛰어다녀 I don't care. 느리면 감당 못해 I'm hot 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 fire. 뒤집어지기 전에 제발 누가 날 좀 말려. 옷장을 열어 가장 상큼한 옷을 걸치고 거울에 비친 내 얼굴을 꼼꼼히 살피고 지금은 8시 약속 시간은 8시 반 도도한 걸음으로 나선 이 밤 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 제일 잘 나가. 내가 봐도 내가 좀 끝내주잖아. Right. 네가 달아도 이 몸이 부럽잖아. Right. 남자들은 날 돌아보고 여자들은 따라해. 내가 앉은 이 자리를 매일 막 피곤해. 순수히 작품만 잡는 어리버리한 플레이어. 너 빨아빠진 달력처럼 보기 좋게 차이야. 어떤 비교도 난 거부해. 이건 겸손한 얘기. 가치를 논하자면 난 $1 billion baby. 뭘 좀 아는 사람들은 다 알아서 알아봐. 아무나 자꾸 물어봐. 누가 제일 잘 나가. 내가
나보다 더 잘 나가 No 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 Na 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 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 Na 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 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 Na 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 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 Na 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 Pamratatata ta-ta-ta-ta-ta bitch IFM ay aking best friend. Like your little games, don't like your tilted stage. The role you made me play, the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama, but not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do.
Ay, diba? Kay Popoy. Pangasinan ako. Ano ba yan? Ano lang ako, parang na-enjoy ko lang mag-Ilocano. Kahit di ko alam. Kasi mga best friend ko, mga kaibigan ko. Sa ano kasi, nung college ako, lahat ng classmate ko, marunong mag-Ilocano, ko lang hindi. Oo. Pag nag-Ilocano sila, natatry ko din, gayod kan. Apay! Diba? Awan na naman. When, ay, yan naman. Opa! Diba, nahaluan ng, Korean? Okay, opa! Awan, isang mo na. Ewan ko ba, pati Ilocano, binigyan ng diction ng K-drama. Anyways, isa na yung tumatawag, ba't nawala? Oo, nawala yung tumatawag sa atin ngayon. Ewan ko ba? Takot ka ba? Walang vlogging sa number ngayon, 4512. Ikaw talaga. Ikaw wala nga vloggings Ay, confessions. Problema mo ba ay hindi ka makahanap ng babae? Manligaw ka. Problema mo ba hindi ka makahanap ng lalaking para sa'yo? Maghintay ka. Learn the art of waiting. Ay, waiting for your love. Diba? Ewan ko ba ba't ko kinanta? Kasi kayo When I dream about you, so you never feel so right. Look in my arms, wait for my dreams, that I still loving you. Ewan ko ba? Trip ko kumanta ngayon. Ayan. Oo, wala. Okay lang. 4-5-12. Bukas ang tabayanan mo si Dado. Alas 5 hanggang alas 8 yan ng gabi. May flaggings dyan na 4-5-12. Ha? Eto na muna, nag-message siya sa aking Facebook. Uy, i-like nyo naman ang aking Facebook, yung fan page ko, Krisa Cancionera. That's Krissa. May diin. Krisa tuloy. Krisa. K. Diba? Ito na, hashtag IFM ang best friend mo, best friend Krisa. Patulong naman po ako sa aking problema. Nagtatalo po kasi ako at kami, kayo, ng live-in partner ko. 2 years na po kami magkasama. Alam ko mahirap po kasi magpakasal. Hindi ko naman na pressure ang aking ka-live-in partner. Pero nawawalan ako ng pag-asa, Ate Krisa. Dahil nalaman na lang naming mag-asawa, hindi pala mag-asawa, magka-live-in partner, na hindi po ako makakapag or makakapanganak. So ibig sabihin, hindi siya yung tipo ng babae na makakapag-bear ng child. Ay, so sad. Bigla na lang lumamig po ang pakikitungo sa akin ng ka-live-in partner ko. 5 months after po naming malaman. Kasi, nag-workout po kami para magkaroon ng baby. Lumalamig po ang aming pagsasama. Madalas po siyang nasa labas pagkatapos ng trabaho. Minsan na 3 hours after ng kanyang trabaho, nasa labas pa siya. Lasing. Pero hindi kami nag-aaway, Ate Krisa. Nalalamig lang. One time, tinawagan at kinausap ko siya. Sinabi ko po na mag-usap po kami dahil may importante po akong sasabihin. Sinabi ko po ang aking nararamdaman. Ang sabi niya, nagiging emotional lang daw ako dahil sa natanggap kong balita sa aming doktor. Pero ang sabi ko naman sa kanya, nagbabago na siya at nawawala na ang sweetness niya towards sa akin. Ayoko pong mawalay dun sa taong mahal ko, Ate Krisa.
kahit hindi pa kami nagpapakasal at kahit di pa niya ulit ino-open up sa akin ang pagpapakasal, mahal na mahal ko yun. Hihintayin ko, Ate Krisa, hanggang sabihin niya sa akin na magpakasal na kami. Ayoko din, Ate Krisa, na humantong na magkaroon siya ng iba dahil nga po hindi ko mabigay sa kanya ang kasiyahan ng dalawang nagmamahal. Patulong naman po, Ate Krisa. Don't mention my name. Tago mo na lang ako sa pangalang Juvie. So sad. Pero mga best friend, this is a serious problem from Juvie. Ikaw ba, best friend, na may kinakasama ngayon, may asawa? Or di naman may boyfriend, girlfriend? Ano bang gagawin ni Juvie? Dahil nga, alam mo na, hindi ito, di sila makabuo ng bata. Wala silang kakayanan para makabuo ng bata. Actually, the problem is yung babae. Text mo na yan sa 0949-614-030. Iwanan kita ng kantang Tuloy Pa Rin by Cristel Yag and Yage and Don Bilanyo. At syempre, 12 Days of Pinoy Christmas by Apo Hiking. Dudok lang with Best Friend Free sa Cancionera. Dito lang sa IFM, ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sawari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Untik nang nasanay ako sa aking pag-iisa at kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong ngiti, inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap nang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Untik nang nasanay ako sa aking pag-iisa at kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Oh, oh. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. pagkat tuloy pa rin.
binigay sa akin ng nobya ko. Isang basketball na bago. Sa pangalawang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko. Dalawang payong at isang basketball na bago. Sa pangalawang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko. Tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Pang-apat na araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko. Apat na pagkong, tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Ikalimang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko. Limang pulang logo. Apat na pagkong, tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Anim na araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko. Anim na sopa, limang pulang logo. Apat na pagkong, tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Ikapitong araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko. Pitong berdeng unan, anim na sopa, limang pulang logo. Apat na pagkong, tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Ikaw-walong araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko. 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang logo. Apat na pagkong, tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Ikasyam na araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko. 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng una, 6 na sopa, 5 pulang logo. Pop-pop-pop. Apat na pagkong, tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Ikasampung araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko. 10 inaanak, 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng una, 6 na sopa, 5 pulang logo. Yes, yes, yes. Apat na pagkong, tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Ikalabing-isang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko. 11 tuta, 10 inaanak, 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang logo. Bayan? Apat na pagkong, tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. Ikalabing-2 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko. 12 parol, 11 tuta, 10 inaanak at 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng una, 6 na sopa, 5 pulang logo. Ay, apat na lang. Apat na pagkong, tatlong sakong bigas, dalawang payong at isang basketball na bago. May firma pa ni Jowo. Nak! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, tre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sixes. Red Horse extra strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na.
kaya mo na mag Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 9:07 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were low.
aking best friend. Sitting by the window, singing songs of love, wishing you were here because the memory's not enough. Wear my mask in silence, pretending I'm alright. If you could see, then you would be standing by my side. It may be hard to believe, but girl, you're the only one.